Barangay LS 97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. You and Me Against the World. Karaniwan ay sa mga libro, pelikula at teleserye lamang natin nababasa at napapanood ang ganitong klase ng pag-iibigan. Kung saan ang dalawang taong nagmamahalan ay pilit na pinaghihiwalay ng mga taong nasa paligid nila. Pero ibahin ninyo ang nangyari sa ating kabarangay ngayong araw na si Gwen dahil siya mismo ang nakaranas ng ganitong klase ng love story. Kung ano ang nangyari, ito ang dapat ninyong abangan dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyong lahat, Papa Dudut. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Gwen, 20 years old at isang pastry chef sa bake shop na pagmamay-ari mismo ng aming pamilya. Isa po ako sa mga avid listener ng inyong programa mula sa Marikina. Only child po ako, Papa Dudut. Na bata pa lamang ay ini-spoil na ng mga magulang. HR manager po ang nanay ko samantalang dating chef sa isang hotel naman ang tatay ko na siyang pinagmanahan ko ng husay ko sa pagluluto sa kusina. Masasabi ko maganda naman ang naging buhay ko sa aking pagtanda, Papa Dudut. Hindi namin pinoproblema ang pera dahil parehong masipag ang mga magulang ko at ako lang naman ang nag-iisa nilang anak na pinagkakagastosan. Wala rin kaming problema sa tirahan dahil minana ng tatay ko ang family house ng kanilang pamilya. Wala ding problema sa future ko dahil obviously ay nakapagtapos ako ng pag-aaral at sa murang edad ay ako na ang namamahala sa family business namin. Ganon pa man, ang inakala kong perfect family ay hindi pala ganon kaperpekto. Inakala kong tahimik at maayos na ang buhay ng aming pamilya. Ang totoo ay hindi lamang pala ako aware sa mga problemang pilit na tinatago mula sa akin ng mga magulang ko. Hindi ko alam na matagal na palang may hindi pagkakaintindihan ng nanay at tatay ko. Nagsimula ang lahat nang mapansin kong hindi nakikibuan ang dalawa kong magulang. Hindi ko ito pinansin noong una dahil baka may kaunting tampuhan lamang sila na normal lamang na nangyayari sa mag-asawa. Pero sa mga sumunod na araw ay maya-maya na ang naririnig kong sigawan at palitan nila ng masasakit na salita. Masakit para sa akin na makita ang dalawang mahal ko sa buhay na nag-aaway. Pero ang mas masakit pa rito ay wala akong magawa para sa kanila dahil ayaw nila akong idamay sa kung anuman ang pinag-aawayan nilang mag-asawa. Nang minsang maaga akong umuwi mula sa bake shop ay naabutan kong nagsisigawan ang aking mga magulang na agad ding natapos nang makita nila ako. Halos araw-araw na sila na nag-aaway noon at doon ay pareho ko na silang kinumpronta. Ang hindi ko alam ay yun na pala ang huling araw na makakasama ko ang nanay ko, Papa Dudut. Bahala ka na sa buhay mo! Gawin mo ang gusto mong gawin! Basta nasabi ko na sa'yo ang gusto ko mangyari. At kung ayaw mo igalang yon, bahala ka! Buksan mo naman yung isip mo kahit ngayon lang, Glenda. Mahirap bang intindihin ang sitwasyon niya? Ako pa talaga ang tinatanong mo niyan? Ikaw ang gumawa ng mali! Bakit ako ang magsasuffer? Palibasa kasi, puro ka emosyon. Ayaw mong gamitin yung utak mo. Hindi ka na naawa sa… Tay! Anong nangyayari dito? Bakit kayo nagsisigawan ni nanay? Dinig na dinig kayo sa labas, oh. Ito kasing nanay mo eh. Ayaw makinig sa pakiusap ko.
Paikot-ikot na lang kami. Ang hirap makipagtalo sa sarado ang utak. Ako ba talaga saradong utak? Kung ikaw tong open-minded, sana naintindihan mo man lang kung anong nararamdaman ko. Ano? Tatanggapin ko na lang yung ginawa mo ng walang repercussions? Ang swerte mo naman! Ano ba kasing pinag-aawayan nyo? Pwede naman po kayong mag-usap ng hindi nagsisigawan eh. Nay, ano ba kasing problema? Bahala na kayo rito! Ikaw, Antonio! Kung ayaw mo ako irespeto bilang asawa, desisyon mo yan! Basta ako may respeto pa ako sa sarili ko! Sandali lang, Nay. Saan ka pupunta? Bakit may dala kang bag? Aalis ka? Aalis ka ba? Uuwi ako sa probinsya! Anong gagawin mo doon? Hindi ba may cake orders pa tayo? Ano yun? Gagawin ko mag-isa lahat yun? Ikaw nang bahala sa shop, Gwen! Wala na akong pakialam doon! Anong ako nang bahala? Anong ibig niyong sabihin? Maghihiwalay na kami ng tatay mo! Ano? Tay! Totoo ba? Bakit? Bakit kayo maghihiwalay? I'm sorry, anak! Nay! Sandali lang naman! Nay! Ano? Bakit nakatayo ka lang dyan, Tay? Habulin mo naman si Nanay! Wala na akong magagawa. Kung yan ang desisyon niya, hayaan mo na siya. Kailangan niya lang sigurong magpakalayo para makapag-isip. Makapag-isip ng ano? Kasasabi lang niya na hihiwalayan niya na kayo. Wala man lang kayong reaction sa sinabi niya. Ay, Hayaan niyo na lang siya umalis. Ano bang pinag-awayan niyo kasi? Tungkol saan ba yan? Hindi na ba pwedeng maayos yan? alam mo Gwen, wag mo na lang alamin. Hindi lahat ng bagay kailangang may eksplanasyon. Pero sa pagkakataong to, kailangan ko po ng explanation. Iiwan tayo ni Nanay. Hindi ba big deal sa inyo yon? Bakit kung umasta kayo parang tanggap niyo na ang nangyayari? Hindi niyo na ba mahal si Nanay? Alam mo kung gaano ko kamahal ang nanay mo. So bakit? Bakit niyo siya hinayaang umalis? Desisyon niya yun. Kailangan nating respeto ang desisyon niya. Hindi niyo man lang ako inisip. Ako, na anak niyo, hindi niyo man lang inisip kung anong mararamdaman ko. Sobrang selfish niyo naman. Ang selfish niyo! Teka, Gwen! Saan ka pupunta? Anak naman! Kung ayaw niyong pigilan si Nanay, ako ang gagawa! Sobrang galit ang naramdaman ko sa tatay ko noon, Papa Dudut. Dahil wala man lang siyang ginawa para pigilan ang nanay ko na umalis. Pinanood lamang niya itong lumabas ng bahay at pinabayaang magiba ang dating perpekto naming pamilya. Noong bata kasi ako, Papa Dudut, ay sobrang laki ng paghanga ko sa mga magulang ko. Pareho silang mabait, maunawain at parang mga teenager kong magkulitan. Nasanay ako sa kanilang dalawa na makitang sobrang strong ng bond nila sa isa't isa. Fresh pa sa memorya ko kung gaano ka-protective si tatay kay nanay at kung gaano naman kaalaga si nanay kay tatay. Para silang tipikal na magulang na mga bida sa teleserye. Kaya naman laking gulat ko nang gano'n na lang ang naging reaksyon ni tatay nang mag-decide si nanay na iwan na kami. Dahil sa mga nangyari ay medyo lumayo ang loob ko sa tatay ko, Papa Dudut. Tuwing kinakausap niya ako ay karaniwang oo at hindi lamang ang sinasagot ko. Minsan ay kibit-balikat na nga lang ang response ko sa tuwing sinusubukan niya akong kausapin. Sobrang laki kasi ng tampo ko sa kanila noon ni Nanay, Papa Dudut. Dahil hindi man lang nila sinubukang ayusin ang relasyon nila para sa akin. Nag-give up na lang silang dalawa ng basta na hindi man lang iniisip kung ano ang mararamdaman ko. Nakailang tawag din ako noon sa nanay ko, Papa Dudut, para kumbinsihin siyang umuwi na sa amin. Nasa probinsya na siya noon at pansamantalang bumalik sa kanyang mga magulang. Kung anong klase ng pagmamakaawa na noon ay ginawa ko na kay nanay para lamang bumalik siya. Pero kahit na anong sabihin ko ay buo na talaga ang desisyon niya. Nahiwalayan na si tatay, Papa Dudut. Ito ang dahilan kung bakit mas lumala pa ang galit ko
sa aking ama. Gwen! Gwen, gumising ka na dyan. Kung gusto mo na magpahinga, umuwi ka na sa bahay. Anong ginagawa niyo dito? Teka, anong oras na ba? 3:00 na ng umaga. Gagawa na ako ng pandesal. Inumaga ka na naman. 3:00 na? La, kailangan ko pang tapusin to. Magpahinga ka na muna kaya. Mamaya mo na ituloy yan. Kailangan nila to ng 8 a.m. Tapos may isa pa akong cake for 2 p.m. Ano ba kasing ginawa mo at inabot ka na ng ganitong oras? Anong ginawa ko? Nakita niyo po ba yung 3-year wedding cake sa likod niyo? Ginawa ko yan kasi 7 a.m. ang pick-up tapos gumawa rin ako ng 3 birthday cake. Customized yun. Tsaka 5 bento cake. Yun po ang ginawa ko kaya ako inumaga. Mga orders yan na dapat gagawin namin ni nanay. Kailangan mo ba ng tulong? Ay hindi na po. Patapos na ako. Di ko na kailangan ng tulong. Gwen naman, hanggang ngayon ba galit ka pa rin sa nangyari? Intindihin mo na lang kami ng nanay mo. Sana din po naiintindihan niyo rin ako ni nanay kung bakit ako nagkakaganito. Masyado ka pa kasing bata para malaman ng totoo. Baka hindi mo pa maintindihan ang mga nangyayari. Tay, 22 years old na ako. Anong tingin niyo sa akin? 10 years old na hindi marunong umintindi? Maiintindihan ko sana kayo kung simula pa lang, in-explain nyo na sa akin kung ba't kayo naghiwalay ni nanay. Di sana baka nakatulong pa ako sa problema nyong dalawa? Maniwala ka sa akin. Wala kang magagawa sa problema namin ng nanay mo. Di wala na kung wala. Bahala kayo dyan. Hindi na kita aabalahin para matapos mo na yan. Nagluto ako ng almusal sa bahay. Kumain ka bago ka matulog pagka uwi mo mamaya. May iba ba kayong babae? Ha? Anong sabi mo? Ulitin mo nga yung sinabi mo. Isa lang naman ang rason kung bakit naghihiwalay ang mag-asawa Dahil sa third party. Kung nahihiyaman kayong sabihin na naghiwalay kayo ni nanay dahil sa ibang babae, dapat lang. Wala akong babae. Gwen, hindi ko gagawin yan sa nanay mo. Sa tagal ng pinagsamaan naming dalawa, siya lang ang babaeng minahal ko simula nung ikinasal kami. Saan ang galing yan? Talagang pumasok sa isip mo na magkakaroon ako ng babae? Ganyan na ba ang tingin mo sa akin ngayon? Ano ba kasi ang rason? Kung hindi ibang babae, ano? Ibang lalaki? Si nanay ang may kabit, ganun? Gwen, ayusin mo yung pananalita mo ha. Mga magulang mo kami. At anak niyo ako. May karapatan din akong malaman kung anong nangyayari sa pamilyang to. Alam niyo ba kung gaano kasakit para sa akin na pumili sa inyo kung sinong kakampihan? Actually, wala nga dapat akong kampihan sa inyo Kasi ni isa sa inyo, hindi nyo iniisip kung anong mararamdaman ko. Itigil na natin tong usapan na to. Marami pa akong gagawin at marami ka pang kailangang tapusin. Pag-usapan natin to kung kailan pwede na. Kailan nga ba? Kung kailan huli na lahat? Maiwan na kita dyan para matapos mo na yung ginagawa mo. Kung nandito lang talaga si nanay, kanina pa sana kami tapos Masarap na dapat ang tulog ko ngayon. Palibhasa, binigyan ako ng mga selfish na magulang. Itigil mo na yan, Gwen. Wala nang magbabago kahit ano pang gawin mo. Gagawin ko talaga kung anong gusto kong gawin. Papadudot high school ako noon nang magsimula ang business namin sa paggawa ng mga tinapay, cake at ibang pastries. Aksidente lamang itong nabuo nang minsang magpagawa si nanay kay tatay ng cake na dinala niya sa kanilang batch reunion. Marami ang nagkagusto sa cake na gawa ni tatay. At doon na nga naisipan ng mga magulang ko na kumuha ng orders ng mga cake hanggang sa kumalat ito online. Nag-boom ang business na yon ng mga magulang ko hanggang sa naisipan nilang magdagdag ng mga tinapay at iba't iba pang klase ng pastries. Sa kanila ako na-inspire kung bakit ako kumuha ng culinary arts. Kasabay ko ay inaral din ng nanay ko ang cake making. Pagka-graduate ko ay nag-tag team na kami noon ni nanay sa paggawa ng cake samantalang si tatay naman ang natoka sa mga tinapay. Hanggang sa ngayon ay going strong pa rin ang family business namin, Papa Dudut. Sa katunayan nga, noong Christmas at New Year ng 2020 ay umabot ng mahigit 100 cake ang ginawa namin. Parang ito na rin ang naging bonding time naming pamilya na siyang nami-miss ko ngayon. Dahil hindi na kami buo.
Wala na si nanay na partner ko sa puyatan sa pagbibake at pagde-decorate ng cake. Nang mawala si nanay ay damang-dama ko ang kakulangan ng pamilya namin. Nadoble ang trabaho ko sa shop. Kung dati ay inaabot kami ng 1:00 ng madaling araw sa pagtapos ng mga orders, ngayon ay inaabutan na ako ng pagsikat ng araw. Ang malala pa rito, si tatay na tanging kasama ko sa shop ay hindi ko pa pinapansin. Hindi ko ma-explain kung gaano ang lungkot na nararamdaman ko sa pagkabuwag ng pamilya namin, Papa Dudut. Pero ang lungkot na dinadamdam ko noon ay napawi sa pagdating ng isang taong hindi ko inaasahan na makikilala ko sa buhay ko. Walang iba kung hindi si Luis, Papa Dudut. Late ako nagpunta sa shop noon, Papa Dudut, dahil wala naman akong gaanong orders nang madatnang ko ang tatay ko na nagsasalita ng mag-isa. Akala ko noon ay nababaliw na siya kasi wala namang kaming customer sa shop ng oras na yon at mag-isa lamang siya sa may counter. Pagpasok ko sa kusina ay nagulat ako ng isang binata at nadatnang ko na nakaupo sa harap ng oven at pinagmamasdan ng mga pandesal na nasa loob nito. Litong-lito akong napatingin sa tatay ko para maghanap ng kasagutan. Agad naman niya akong ipinakilala sa binata na ang pangalan ay Luis. Mas matanda siya sa akin at kinuha siya ng tatay ko bilang all-around boy na makakatuwang namin sa trabaho. Nung una ay skeptic ako dahil hindi naman po sa pagiging judgmental, pero mukha siyang tambay sa kanto na nag-aabang ng makakainuman. Parang wala siyang kaalam-alam sa paggawa ng tinapay o kung anuman. Ayon kay tatay ay sa Pampanga pa nakatira si Luis. Anak daw siya ng dating kaibigan ni tatay na kamakailan lang ay namatay na. Uli lang lubos na raw at wala ng ibang pamilya na matutuluyan. Nag-offer si tatay na sa amin na muna siya pansamantalang tumira at kapalit nito ay ang magtrabaho siya sa shop. Naisipan daw niyang kunin si Luis bilang katuwang sa shop dahil sa mga nasabi ko na mas bumigat ang trabaho ko nang iwan kami ni nanay. Kahit na wala pa akong gaanong tiwala kay Luis ay nakahinga ako, Papa Dudut, na meron kaming bagong makakasama sa shop. Hindi na rin kasi healthy ang pagpupuyat ko noon at isa pa ay magandang may bagong mukha ako na makakausap sa shop dahil hindi ko pa iniimik masyado noon si tatay. Gwen, tapos na ako rito. Baka may maitulong ako dyan. Wala ka na bang gagawin? Pasuyo na lang ako rito. Pakihugasan na lang itong mga natapos na para magamit ko ulit mamaya. O sige, ako nang bahala. Mukhang magpupuyat ka na naman ngayon ah. Kaya nga eh. Weekend kasi bukas, maraming celebrations. Usually kasi Sabado at Linggo mga araw nagabundok ang orders dito. Bakit? Hindi ba pwedeng gumawa ka na mas maaga para hindi ka gahol sa oras? Di pwede eh. Nakilala tong shop natin na fresh ang mga gawa, kaya kailangan nating i-maintain ang reputation na yon. Ah, ganun ba? Eh ikaw, kumusta naman ang trabaho mo rito so far? Masaya. Ang dami kong natutunan. Maraming recipe ng tatay mong tinuro niya sa akin. Uy, baka mamaya magpatayo ka na rin ng sarili mong bakery ah. Hindi naman. Natutuwa lang ako na pinagkatiwalaan ka agad ako ng tatay mo sa mga recipe nyo, kahit na bago lang ako rito. Eh paano nga ba kayo nagkakilala ni tatay? Taga Pampanga ka, diba? Oo, lumipat kami ng Pampanga nung pinagbubuntis ako ni nanay. Magkaibigan daw ang nanay ko at tatay mo eh. Kaso matagal na silang walang balita sa isa't isa. Hindi ko nga alam na marami palang kaibigan si nanay eh. Nagulat na nga lang ako nung nagsidatingan sila sa burol niya. Baka mag-schoolmates sila. Ewan ko lang. Sa pagkakaalam ko hindi naman nakapagtapos ng college si nanay. Mabuti nga nung dumalaw sila sa bahay. Sakto naghahanap ang tatay mo ng mga kasama niyo sa shop bilang stay-in. Wala rin naman ako mapupuntahan kaya pinatus ko na. Kung hindi mo mamasamain ano bang nangyari sa nanay mo? Inatake sa puso. Ay, I'm sorry. Kasalanan din naman niya eh. Naging pabaya siya sa sarili niya. Alam na nga niyang mahina ang puso niya. Sige pa rin siya sa bisyo. Sigarilyo, alak, sugal. Inako na ata niya lahat ng masamang bisyo sa mundo eh. Kung nakita mo lang sana kung ano itsura niya nung nabubuhay pa siya.
Daig pa niyang 80 anyos kahit na magsi-50 pa lang siya. Eh yung tatay mo, Ipinanganak na akong walang tatay eh. Ang sabi, hindi raw kayang panindigan ng tatay ko ang nanay ko. Sa totoo lang, baka nga hindi pa alam ni nanay kung sinong ama ko eh. Medyo marami rin kasing lalaki si nanay nung kabataan niya. Ang totoo niyan, may 2 pa akong kapatid sa ibang lalaki. Yun nga lang, kinuha sila ng tatay nila kasi nga hindi sila kayang buhayin ni nanay. wala na ba kayong ibang mga kamag-anak? Hindi ko alam. Meron siguro pero hindi naman sila nababanggit ni nanay. Kaming 2 na lang talaga magkasama hanggang sa mamatay siya. Siya lang ang tanging kadugo na nakilala ko. Bakit kaya ganun, no? May mga magulang talaga na hindi inaalala yung magiging kapakanan ng mga anak nila. Hindi nila naiisip na bawat desisyon na ginagawa nila, apektado ang anak nila. Sa kanila nakasalalay ang future ng mga bata. Pero bakit kaya hindi nila maisip yun? Tao lang din naman kasi sila. May kahinaan, marunong magkamali. Ang tingin kasi natin sa mga magulang natin, superhero. Nasanay kasi tayo na silang nag-aalaga sa atin, sa kanila tayo tumatakbo kapag may problema tayo, nasa kanila lahat ng solusyon. Pero habang tumatanda tayo, marirealize natin na hindi pala sila katulad ng iniisip natin. May sarili rin silang problema, may sariling buhay na kailangang ayusin. Pero kahit na, nung araw na ipinanganak tayo, automatic na parte na tayo ng buhay nila. So dapat lahat ng ginagawa nila, iniisip nila kung anong kalalagyan natin. Hindi ka ba galit sa nanay mo dahil ganitong naging sitwasyon mo ngayon? Ako? Hindi. Nanay ko pa rin yun eh. Kahit gastusin niya sa alak at yosi ang kakarampot na sahod ko, okay lang. Kahit hindi ako nakapag-aral, kahit lumaki akong hirap sa buhay, napagkaitan ng kabataan, hindi ko siya sinisi. Alam mo kung bakit? Kasi siya ang nasa tabi ko nung panahong wala pa akong laban sa mundo. Siya nagpakain sa akin, nagbihis, nagturo kung paano maging tao. Hindi man masarap ang pagkain, hindi man maganda ang damit, hindi man ganong maayos ang naging pagpapalaki sa akin, hindi niya naman ako iniwan. Magpakailanman ba to? Grabe, naiyak ako sa kwento mo ah. Ikaw kasi, kung ano-ano pinagtatanong mo. Sige na, balik na tayo sa trabaho. Pagkatapos mo dyan, umuwi ka na. Kasi maaga pa kayo ni tatay bukas. I mean, mamaya pala kasi pasado 12:00 na pala. Papadudot sa ilang buwang pagtatrabaho ni Luis sa aming bake shop ay namangha ako sa kanya. Sa araw-araw na pagsasama namin ay unti-unti niyang binago ang first impression ko sa kanya at pinatunayan niyang mali ang judgment ko sa kanya. Mabilis magtrabaho si Luis. Mabilis din siyang matuto. 1 buwan pa lamang ay marunong na siyang mag-bake ng cake at gumawa ng mga tinapay. Katulad ng sinabi ni tatay ay naging all around siya, hindi lang sa shop, kung hindi maging sa bahay. Siya minsan na nagdi-deliver ng mga order, tagabili ng ingredients at kung minsan ay katuwang ko sa pagluluto, lalo na tuwing tambak kami ng orders. Masasabi kong jack of all trades si Luis dahil napakalawak ng kaalaman niya sa mga bagay-bagay. Dahil na rin siguro sa background nito at ang mga masasalimuot na karanasan niya sa kanyang nakaraan. Nasubukan na niyang magtrabaho sa fast food kaya basic na sa kanya ang maging under pressure. Naging construction worker na rin siya kaya ang mga sako-sakong harina ng weekly niyang binibitbit ay wala ng kaso sa kanya. Naranasan na rin niyang magtrabaho bilang tricycle driver, kargador sa palengke at maging pagtitinda ng balut ay pinasok na rin niya para lamang magkaroon ng panglaman sa tiyan. Hindi lamang po ako ang namangha kay Luis Papadudut dahil maging ang tatay ko ay bilib na bilib din kay Luis. Sa katunayan ay si tatay na nga ang parang tumatayong amain ni Luis na wala namang problema sa akin dahil never naranasan ni tatay ang magkaroon ng lalaking anak kaya siguro ay naging malapit din siya kay Luis. Papadudod si Luis ay parang glue na naging dahilan kung bakit unti-unti kaming bumalik ni tatay sa dati. Dahil sa kanya ay natanggap ko na never nang mabubuo ang pamilya namin. At di kalaunan ay naayos din ang tampuhan namin ng tatay ko. Ginawa ko naman po ang lahat pero at the end ay ginalang ko na lang din ang pasya ng mga magulang ko.
Okay na. Nakaset up na lahat. Siniguro mo bang walang matutumba sa mga cake? Wala na tayong time na mag-ayos kung masisira ha. Huwag kang mag-alala. Nakaayos na lahat. Safe na safe ang mga cake mo. Sige na, tara na, late na tayo. Kanina pa nagsimula yung kasal, hinahanap na tayo sa reception eh. Malayo ba yung lugar? 15 minutes. Malapit lang pala. Bakit? Nagmamadali ka ba? Ako kasi magbabantay sa shop mamaya. May pupuntahan daw tatay mo. Okay. Basta ako matutulog ako mamaya. Wala pa akong tulog eh, grabe. Pagod ako sa gustong cake ng client. Ang daming cheche bureche. Pero sulit naman kasi hindi sila kuripot. Pinatos agad yung first price ko, hindi na tumawad. Ganun ang magandang customer. Ang saya mo ngayon ah. Siyempre, makakatulog na ako mamaya no? Matanong ko lang. Napansin ko lang to ah. Pero bakit parang hindi kayo gano'n nagpapansin ng tatay mo? Sa tagal mo na sa amin, ngayon mo lang napansin yan. Ngayon ko lang tinanong pero matagal ko na napapansin. Mahabang kwento. Sabihin na lang natin na may ginawa siyang mali na hanggang ngayon hindi pa niya na ipapaliwanag sa akin. Pwede ko bang malaman kung anong nagawa niya? Teka, kinukuntsaba ka ba ni tatay para tsikahin ako tungkol dyan? Hindi. Na-curious lang ako kasi dadalawa na nga lang kayo. Kayo na nga lang itong magkasama tapos hindi ba kayo nag-iimikan? Bago ka dumating, naghiwalay sila ni nanay. Kaya ka galit sa tatay mo? Oo, Sa nanay mo, hindi ka galit? hindi naman talaga ako galit sa kanila. Masyadong strong yung word na galit eh. Sabihin na lang natin na may tampo ako sa kanila. Pero mas malaki ang tampo ko kay tatay. Kasi wala siyang ginawa para pigilang umalis si nanay eh. Siya ang padre di pamilya. Dapat siyang gumawa ng paraan para mabuo kami pero wala eh. Bigla na lang siyang nag-give up nang wala man lang ginagawang effort. Baka naman matagal na nilang sinusubukang isalbang relasyon nila. Pero hindi mo lang napapansin kasi nga ayaw kang idami sa problema nila. Minsan kasi, dumarating tayo sa puntong kahit anong gawin natin, mahirap na talagang ayusin ang isang bagay na nasira na. Baka na-realize nila na hiwalayan na lang talaga ang pinakamagandang solusyon. Alam mo, wala pa akong tulog kaya irritable ako ngayon. Luis ha, huwag na natin pag-usapan yan. Ayokong humarap sa kliyente natin na bad mood. Pasensya na. Natanong ko lang naman. Huwag ka na lang makialam sa mga problema ng pamilya ng may pamilya. Sorry. Alam kong gusto mong kampihan si tatay. Kasi nga siya lang ang tanging taong nagbigay ng malasakit sa'yo noong nangangailangan ka ng tulong. Pero sana maintindihan mo rin ang pinanggagalingan ko. Anak ka rin. Bakit ikaw, sa tatay mo na hindi mo nakilala, hindi ka ba galit sa kanya? Bakit naman ako magagalit sa taong hindi ko naman nakita? Tsaka patay na yung tao. Hayaan na natin siyang mamayapa. Patay ng tatay mo? Ewan ko, yun ang sabi ni nanay eh. Sorry. Kaya nga ang gusto kong ipunto, may tatay ka. Hanggat nandyan pa siya at humihinga, mahalin mo siya, igalang mo. Ipakita mo sa kanya kung paano ang tamang pagtrato ng anak sa magulang kasi maraming tao sa paligid mo na katulad ko, lumaking walang tatay. Hindi nabigyan ng pagkakataon na magkaroon ng ama. Kahit gaano pa kalalim ang galit mo sa tatay mo pa rin siya. Siya pa rin ang unang tatakbuhan mo kapag nagkaproblema ka. Kasi wala naman tayong ibang malalapitan sa oras ng problema kundi mismong pamilya natin eh. Sa akin lang naman yun. Hindi ko naman sinasabi na huwag ka magalit o magtampo. Karapatan mo yun. Pero sana, huwag mong kalimutan ang dala mong pribilehyo. At yun ay ang pagkakaroon ng parehong magulang. Kasi ako, wala na pareho yung akin. Papadudod sa mga unang buwan ng pagsasama namin ni Luis ay mabilis kaming nag-jive. Palabiro kasi siyang tao pero alam niya kung saan niya ilulugar ang mga biro niya. Sa maikling panahon ng pagsasama namin ay basang-basa na niya ang mga galaw ko. Tuwing naiirita ako ay palagi siyang bumabanat ng mga joke na sa sobrang corny ay mapapatawa ka na lang. Kapag napapansin niyang pagod na ako ay siya na ang nagvo-volunteer na tumulong para mabawasan ang trabaho ko. Para bang siya ang pumupuno ng mga araw na tingin ko ay hindi ako buo. Maliban sa mga nabanggit ko ay marami din po akong natutunan mula kay Luis. Mga bagay na hindi karaniwang itinuturo sa paaralan pero kailangan natin sa buhay.
At kahit na hindi siya nakapagtapos at walang may pagmamayabang na diploma ay street smart si Luis. Marunong siyang humarap sa mga araw-araw na problema at bawat suliranin ay lagi siyang merong dalang solusyon. May one instance nga na sinugod kami ng galit na customer dahil maling design ang nagawa ko sa in-order niyang cake. Halos maiyak na ako noon sa harap ng customer nang bigla akong ni-rescue ni Luis. Siya ang kumausap sa customer at gumawa ng solusyon sa problema namin. Doon ko nga na-realize na sobrang mali ang naging first judgment ko sa kanya noon, na mukhang tambay na naghihintay lang ng kainuman. Binabawi ko na po ang sinabi kong yon, Papa Dudut. Dahil ang totoong Luis ay isang empath. Ang katangian niyang ito ang dahilan kung bakit kayang-kaya niyang i-assess ang mga bagay-bagay upang agad na maresolba. May tinatago siyang talino, Papa Dudut. At bukod pa doon ay aaminin ko na kapag nabibihisan siya at naging presentable ay may tinatago rin pala siyang karisma. Napaisip nga ako noon na kung sino man ang babaeng iibigin ni Luis ay sobrang swerte niya dahil parang na kay Luis na ang lahat. Isang taon ang lumipas, Papa Dudut. Simula noong iwanan kami ni Nanay ay dumating naman sa buhay namin si Luis. Sa mahabang panahong yon ay pilit ko na pong itinatago noon ang lihim na pagtingin ko kay Luis. Opo, Papa Dudut. Nakabuo ako ng feelings kay Luis nang hindi sinasadya. Hindi ko alam kung paano nangyari yon basta napagtanto ko na lamang na parang masyado na akong nasanay na kasama siya. At ayokong dumating ang araw na iwan niya kami ni Tatay. Sa pagsasama kasi namin ni Luis, Papa Dudut, ay ibinigay niya sa akin ang comfort na hindi ko inakalang kailangan ko pala. Kahit na hindi naman niya obligasyon ay alagang-alaga niya ako. Pinoprotektahan niya ako sa mga bagay na maaaring makasakit sa akin, physically man o emotionally. Maliban dito ay siya na rin ang palagi nagbibigay saya sa mga araw ko. Sino ba namang babae ang hindi mahuhulog sa ganong klase ng trato mula sa isang lalaki? Ang problema nga lang ay natakot akong aminin kay Luis ang totoo kong nararamdaman. Baka kasi hindi ang inaasahan kong sagot ang matanggap ko na siya pang ikasira ng pagsasama namin. Kapag umamin ako ay sa dalawang bagay lang naman ito mauuwi. Ang malaman kong baka may gusto rin siya sa akin at baka may chance na maging kami, o malaman kong hindi niya ako type at doon na magsisimulang maging asiwa kami sa isa't isa. Siyempre hindi ko na rin naman gustong mangyari ang huling nabanggit. Kaya minabuti kong isekreto na lamang ang nararamdaman ko kay Luis. Ang problema nga lang, Papa Dudut, ay nadulas ang dila ko nang minsang umuwi ako ng lasing at nasabi ko kay Luis ang katotohanan. Gwen, ikaw ba yan? Kauwi mo pa lang? Oo, ikaw pala. Shh! Huwag kang maingay. Baka magising si tatay. Kanina pagising ng tatay mo. Pasalamat ka na, sa shop na siya ngayon. Anong oras na ba? Bakit gising ka pa? Anong gising ka pa? 3:00 na kaya? Oras na ng trabaho. Ikaw ha? Lasing ka ba? Sinong lasing? Ako? Hindi ako lasing ah. Huwag mong sabihin nag-drive ka pa uwi ng lasing. Di nga ako lasing. Oo, nakainom ng konti, pero konti lang. Tsaka nagpahatid ako sa kaibigan ko. Huwag kang mag-alala. Teka, ba't ganyan ang mga tanong mo? Bakit? Boyfriend ba kita? Bakit? Boyfriend lang ba pwede magtanong yan sa'yo? Siyempre nag-aalala ako. Bakit ka nag-aalala? Bakit naman hindi? Type mo ko, no? Alam mo, magpahinga ka na. Kung ano-ano na pinagsasabi mo. Kasi gusto kita. Gusto kita, Luis. Lasing ka na talaga. Halika na. Hatid na kita sa kwarto mo. Sabing di ako lasing. Nakainom lang ako. At
dahil nakainom ako, medyo malakas ang loob ko ngayon. Kaya hayaan mo na akong sabihin ang gusto kong sabihin sa'yo. Kasi baka hindi na maulit to. Totoo yung sinabi ko sa'yo. Gusto kita, Luis. Ano? Tititigan mo na lang ba ako dyan? Wala kang sasabihin? Kasi kung wala kang sasabihin, paniguradong magiging awkward na tayo pag-gising ko mamaya. Pero, paano ang tatay mo? Oh, anong problema sa kanya? Alam kong malayo sa katauhan kung gusto ng tatay mo na maging boyfriend mo. Mahirap lang ako, Gwen. Wala akong tinapos. Malayong agwat ng estado nating dalawa. Wala kang future sa akin. Di mo pa nga ako sinasagot, problema mo na yung future natin. Oo. May gusto rin ako sa'yo, Gwen, pero hindi ko alam. Natatakot ako sa tatay mo eh. So, type mo rin ako. Kaya nga hindi ako nakatulog kakahintay sa'yo eh. Kasi nag-aalala ako. Nag-aalala ako sa'yo kasi ayaw ko mapahama ka. Akala ko baka gigising mo lang. Simula nung umalis ka kagabi hanggang sa pagbalik mo ngayon, hinintay kita. Siyempre, baka magkaproblema ka. Baka kailangan mo magpasundo. Alam ko hindi ka magpapasundo sa tatay mo eh. Kaya naghintay ako. Sira ulo ka? Magtatrabaho kang walang tulog? Sanay na ako sa ganun. Kaya ko nga magtrabaho ng walang kain eh. Ba pa rin yun? Pero, mabalik tayo sa tanong ko. Paano ang tatay mo? Huwag mo na siyang problemahin. Matanda na ako para magdesisyon para sa sarili ko. Mamahalin ko ang taong gusto kong mahalin kahit saan pa siya galing. Anong iningiti-ngiti mo dyan? Wala. Natutuwa lang ako. Akala ko hanggang MU lang ako sa'yo eh. MU? Mutual understanding? Hindi. Mag-isang umiibig. Akalain mo? May gusto rin pala sa akin ng isang Gwen? Promise, hindi to usapang lasing ha? Sabi ko naman sa'yo eh, hindi ako lasing. So, kung gusto mo ko, gusto rin kita. Anong status natin ngayon? Eh kung gusto mo, rekta na. Ano, tayo na? Bilis naman! Ligawan mo naman ako. Sige. Pag-usapan ulit natin to bukas kapag wala nang alak sa sistema mo para masigurado. Bahala ka. Anong ulam niyo kagabi? Nagugutom na ako. Gusto mo ipagluto kita ng sabaw? Sige nga. Papadudot, after ng naging confession ko kay Luis ay medyo pinakiramdaman namin ang isa't isa. Pero nang mga panahon na yon ay agad kong napansin ang pagbabago sa ugali ni Luis. Mas naging sweet siya sa akin, clingy at mas protective. Hanggang sa nagsimula na nga niya po akong ligawan. Hindi ko naman po pinahirapan pa si Luis sa kanyang panliligaw. Sinagot ko din siya kaagad at pumasok kaming dalawa sa isang tagong relasyon, Papadudot. Thrilling din pala ang magkaroon ng secret relationship dahil nabibigyan ito ng excitement ang pagsasama naming dalawa ni Luis. Mabuti na lamang at nakatira kami sa isang bubong kaya hindi na kami nahirapang pang magkita. Dahil isang katok lang sa kwarto ang kailangang gawin, isa pa ay hindi naman namin kailangang magrason kay tatay kung bakit kami magkasama dahil nasanay na rin si tatay na makita kaming palaging magkasama ni Luis. Tuwing kasama namin si tatay ay parang magkaibigan lamang ang turingan naming dalawa ni Luis. Pero kapag nasolo na namin ang isa't isa ay doon na kami nagiging sweet na dalawa. Tumagal ng mahigit 4 na buwan ang tagong relasyon namin nang walang kaproble-problema. Kaso nga lang, ika nga nila, Papadudot, ay walang lihim na hindi nabubunyag. Naaktuhan kami ni tatay na magkayakap ni Luis. Magkadikit ang mga mukha para sana sa isang kiss. Ang kalat mo naman, dapat steady lang yung kamay mo kasi. Ang hirap naman ito. Balik na lang ako sa pagmamasa ng pandesal. Ay naku, wala ka talagang creativity. Nakakangalay naman pala itong ginagawa mo eh.
At least sa pagmamasa, lumalaki muscles ko. Tingnan mo. Oh, Sus! Nagyabang ka pa, wala ka namang muscles. ikaw na lang mag-icing. Panoorin na lang kita. Baka mamaya pagalitan pa tayo ng umorder niyan kapag pangit ang kinalabasan. Ako na nga. Tamad-tamad mo talaga. Anong klaseng boyfriend ka, ayaw mong tulungan yung girlfriend mo? Yakapin na lang kita pagkatapos mo dyan. Ayoko. Gusto ko, yakapin mo na ako ngayon. Ang clingy naman. Halika na nga. O tama na, nawili ka naman. Baka makita tayo ni tatay dito Wala siya. Namili siya ng arena at asukal. Magpapayakap ka tapos bigla kang aayaw. Ginusto mo to, di ba? Kanina pa may kumakatok sa labas. Anong ginagawa niyong dalawa? Tay! Hayop ka, Luis! Walang iya ka! Tay! Lumayo ka sana ko! Ano sa tingin mo ginagawa mo? Wala po kaming ginagawang masama. Anong wala? Kitang-kita ko na kayapos ka sana ko! Tay, boyfriend ko po si Luis! Walang mali sa ginagawa namin! Boyfriend? Anong kalokohan to? Magpapaliwanag po ako. Hindi kita kinakausap! Lumabas ka na nga muna! May customer sa labas! Huwag po kayo magalit kay Gwen. Ako na lang po. Nakikinig ka ba? Sabi ko, lumabas ka! Mag-uusap kami ng anak ko! Sige po. Tay, kumalma nga muna kayo! Ano bang ikinaiinit ng ulo ninyo? Para magkayakap lang nagagalit na kayo ng ganyan? Boyfriend! Yung lalaking yon, boyfriend mo? Anak naman! Kung ginagawa mo to para magrebelde, itigil mo na! Dahil wala nang magbabago sa naging desisyon namin ng nanay mo! Hanggang ngayon ba hindi mo pa rin tanggap na hiwalay na kami? Huwag niyong dinadamay si nanay dito, Tay. Walang kinalaman sa inyong relasyon namin ni Luis. Desisyon naming dalawa na maging kami. Tinanggap kong desisyon ninyo ni nanay kahit masakit. Kaya sana naman gawin niyo rin sa akin yung ginawa ko sa inyo. Hindi! Hindi ako papayag! Bakit? Kayo na rin ba magdidesisyon para sa buhay ko? Hindi na ako bata, Tay. Masyado siyang matanda para sa'yo. Walang problema sa akin kung magka-boyfriend ka. Pero humanap ka naman ng ayon sa edad mo. 28 na si Luis. Ikaw, ilang taon ka pa lang? Anong problema dun? Hindi nasusukat sa edad ang pagmamahala ng dalawang tao. Wala siyang tinapos. Gusto mong mag-asawa ng lalaking walang tinapos? Wala siyang tinapos pero pinagkakatiwalaan mo siya, di ba? Kinuha mo siya. Pinatira mo siya sa bahay natin. Kahit wala siyang tinapos. Bakit? Kasi may tiwala kayo sa kanya. Tapos ganyan ang sasabihin niyo sa kanya ngayon? Siguro nga nagkamali ako sa ginawa ko. Pinagkatiwalaan ko siya. Pero tignan mong ginawa niya. Pero huwag kang mag-alala. Itatama ko to. Anong itatama? Huwag niyong sabihin. Paalisin ko na siya sa bahay natin. Tay naman. Please, nagmamakaawa ako. Huwag niyong gawin to. Mali itong ginagawa niyong dalawa. Nasaan ba ang mali? Hindi ko magets Porkit hindi siya pasok sa standards niyo? Bakit? Kayo ba ang girlfriend niya? Hindi naman, di ba? Ikaw ba ang nagmamahal sa kanya? Tapusin mo na yung ginagawa mo. Mag-uusap lang kami ni Luis. Tay, sandali lang naman! Papadudot ginawa ko ang lahat para huwag palayasin ni tatay si Luis. Halos lumuhod na ako noon sa harap niya para lamang bigyan niya ng chance si Luis. Noong ko lang nakitang galit na galit ang tatay ko sa puntong maging ako ay natakot na rin sa kanya. Sa huli ay wala kaming nagawang dalawa ni Luis. Nang araw din na yon ay umalis ng bahay si Luis at parang naulit muli ang eksena noon nang umalis si nanay sa bahay. Parehong sakit, parehong galit dahil sa isang tao. Muling bumalik ang lamat sa relasyon namin ni tatay. Ang ikinakagalit ko ay ayaw niyang sabihin sa akin kung bakit ayaw niyang maging boyfriend ko si Luis, katulad ng ginawa niya noon na ayaw din sabihin ang rason kung bakit sila naghiwalay ni nanay. Hanggat hindi niya sinasabi ang rason ay hindi ko kinausap si tatay. Itinuring ko siyang hangin na para bang hindi ko siya nakikita at naririnig. Dalawang kasalanan na ang ginawa niya sa akin at sobrang nakaka-frustrate dahil ayaw man lang niyang mag-explain. Sa kabila ng nangyari, Papa Dudut, ay nanatili ang relasyon namin ni Luis. Umupa siya ng bed space di kalayuan sa bahay namin. Sa tulong ko naman ay mabilis na nakahanap ng bagong trabaho si Luis para meron siyang panggastos sa sarili niya. Isang buwan din ganon ang naging sitwasyon namin ni Luis na patago kung magkita upang hindi makahalata si tatay. At as much as possible ay sinusubukan naming umiwas
sa mga tao para hindi kami mapag-usapan. Hanggang sa isang araw ay hindi ko na nadatnan si Luis sa kanyang inuupahang boarding house. Papadudot, sobrang litong-lito ako noon kung ano ang nangyayari kay Luis. Hindi naman kami nag-away o nagkaroon ng anumang tampuhan. Sa katunayan, noong huli ko siyang makita ay nagplano pa kaming kumain sa labas dahil sa sahod siya sa araw na yon. Nang tanungin ko ang landlady kung saan ay nagpunta si Luis ay hindi rin ito alam ang sagot. Bigla na lamang siyang nag-impake at nagmamadaling nagpaalam. Ni hindi na niya kinuha ang deposito niya sa upa. Sinubukan ko siyang kontakin pero naka-off ang phone nito. Wala rin naman siyang social media para sana kahit doon na lamang ay makasagap ako ng balita. Sobrang nagwo-worry na ako noon kay Luis, Papadudut. Sari-saring senaryo ang pumasok sa isipan ko kung bakit siya biglang nawala. Hindi ko alam kung may masama bang nangyari sa kanya o may nakita na ba siyang iba at sumama na siya doon. O baka naman napahamak siya at may nangyaring masama sa kanya o mas malala ay baka nakita siya ni tatay at tinakot para lumayo na sa buhay ko. Ano man ang nangyari, lahat ng sisi ay ibinaling ko kay tatay. Hindi sana mangyayari yon kung hindi siya naging against sa pagsasama naming dalawa ni Luis. Una ay si nanay, ngayon naman ay ang taong minamahal ko. Sa sobrang galit ko noon sa kanya ay nagkulong ako sa kwarto. Hindi ako pumasok at hindi ako tumanggap ng mga order. Nayaan ko lamang siyang mag-isa sa shop hanggat hindi ako naliliwanagan sa mga nangyayari. Para kasi akong nasa dilim na hindi alam kung ano ang nangyayari sa paligid ko. Hindi na ako bata pa para hindi isama sa mga problema nila sa buhay, kaya naiinis ako. Dahil hanggang ngayon ay bata pa rin ang turing sa akin ng tatay ko. Gwen, gising ka ba? May naghahanap sa'yo sa baba. Mga kaibigan mo raw. Nag-aalala na sila sa'yo. Wala ka raw kasing paramdam. Pwede bang pumasok? Hindi nakalak yung pinto kaya pumasok na ako. Pakisabi na lang masama pakiramdam ko. Hanggang kailan ka ba magkakaganito? Sobrang dami nang nagtatanong kung kailan ka ulit tatanggap ng cake orders. Bakit yung tinatanong sa akin yan? Sarili nyo tanongin nyo kung hanggang kailan kayo magmamatigas. Di ba nasabi ko na ang rason? Wala kang future kay Luis. Para rin lang naman sa'yo yung ginawa ko eh. Kayo ni Luis, hindi kayo para sa isa't isa. At sino may desisyon yan? Ikaw? Ikaw bang may hawak ng puso namin para sabihin yan? Bakit ba hindi kayo pabor kay Luis para sa akin? Dahil ba mahirap lang siya? Wala siyang pinag-aralan? Mas matanda siya kaysa sa akin? Tay, ang babaw nyo naman para mag-isip ng ganyan. Yan din ba ang dahilan kung bakit mo hinayaang umalis na lang si nanay sa buhay natin? Gusto mo ba talagang malaman ng totoo? Paulit-ulit na lang tayo, Tay. Wala naman ako ibang gusto kundi makuha sa inyong dahilan ng lahat eh. Oo, gusto ko malaman ng totoo. Bakit? Bakit mo pilit nilalayo ang loob ko sa'yo? Hindi ko nilalayo ang loob mo sa akin, Gwen. Ginawa ko ang bagay na yon para sa ikabubuti mo. Ikakabuti para saan? O baka para sa ikabubuti mo? Ikaw at si Luis. Pareho ko kayong anak. Ano? Joke time ba to? Alam kong mahirap paniwalaan ang mga sinasabi ko ngayon pero yun ang totoo. Magkapatid kayo ni Luis. Anak ko siya sa ex-girlfriend kong si Julieta, ang nanay ni Luis. Kaya ganun na lang ang naging reaksyon ko nung nakita ko kayong dalawa na magkayakap. Gwen, hindi pwedeng maging kayo kasi magkadugo kayo. Yun ang rason kung bakit hindi ako payag sa relasyon yung dalawa. Pero paano? Paano nangyari yun? All these years? May anak ka sa labas? Bakit naman ganun, Tay? Bakit mo naman hindi sinabi agad sa akin? Hinayaan mo pang humantong lahat sa ganito? Hindi ko naman alam na ganito ang mangyayari. Kapatid ko si Luis? Ano ba naman yan?
Sa dami ng problemang pwedeng mangyari sa buhay ko, bakit ito pa? Bakit naman ganon? I'm sorry anak. Kasalanan ko ang lahat. Kasalanan mo talaga! Sino pa ba pwedeng sisihin dito kundi ikaw? Nagtaksil ka kay nanay! Isipin mo, Tay! 31 years na kayong kasal ni nanay. 28 na si Luis. Ibig sabihin nun, nag-cheat ka after yung magpakasal ni nanay. Tapos ngayon, sasabihin mo sa akin, anak siya ng ex mo? Ngayong may nangyari na? Sasabihin mong kapatid ko siya? Ano ba talaga? Pinaglalaroan mo ba kami, Tay? Inaayos ko na ang lahat. Aayusin ko to. Pangako ko sa'yo. Ibabalik natin sa dati ang lahat. Alam mo ba kung anong nararamdaman ko ngayon? Hindi ko ma-explain. Hindi ko alam kung anong dapat maramdaman ko, Tay. Hindi ko alam kung masasaktan ba ako, mandidiri, magugulat. Hindi ko na alam. Hindi ko alam kung paano ko ilulugar tong nararamdaman ko ngayon. Gwen, Huwag kayong lumapit sa akin, please lang. Lumabas ka muna. Gusto ko mapag-isa. sige. Sasabihin ko na lang sa mga kaibigan mo na masama ang pakiramdam mo. Ito ba yung dahilan kung bakit kayo naghiwalay ni nanay? Dahil ngayon lang niya nalaman na may anak ka sa labas? Tama ka. Si Luis din ang dahilan. Ayaw niya. Ayoko nang alamin. Huwag ka nang mag-explain. Kung ako si nanay, iiwan din talaga kita. Labas! Kung hindi lang dahil sa mainit naming sagutan ni tatay ay aakalain kong biro lamang ang sinabi niya na magkapatid kami ni Luis. Nung una nga ay inisip kong sinasabi lang niya ang mga bagay na yon para paghiwalayin kaming dalawa. Pero kilala ko ang tatay ko. Makikita sa mukha nito kung nagsisinungaling siya. At ang nakita ko sa mukha niya ng araw na yon ay lungkot. Sobrang bigat ng dibdib ko noon dahil sa mga nalaman ko, Papa Dudut. Halo-halong emosyon ang naramdaman ko ng moment na yon. Galit, lungkot, takot at higit sa lahat ay ang pagkalito. Kung paano nangyari yon, Papa Dudut. Hindi ko matanggap na si Luis ang lalaking pinakamamahal ko. Ang lalaking pangarap kong mapangasawa at maging ama ng mga anak ko ay kadugo ko pala. Sobrang sakit ang naramdaman ko na mga oras na yon na muntik na ako mawala ng malay. Kung gano'n na lamang ang naramdaman ko, napaisip ako kung ano rin kaya ang naramdaman ni Luis nang nalaman niya ang katotohanan. Yun din siguro ang dahilan kung bakit bigla na lamang siyang umalis sa akin nang walang paalam. Pagkatapos ng mga nalaman ko ay para akong dinapuan ng sakit. Wala akong ganang kumain. Wala akong ganang bumangon sa kama ni ayokong maligo. Gusto ko na lamang noon ang matulog ng diretsyo. Hindi ko na nga maimulat ang mga mata ko sa sobrang pagkamaga nito mula sa kakaiyak. Dumating ako sa puntong wala nang mailabas na luha ang mga mata ko dahil nasagad na ang sakit. Manhid na ako noon, Papa Dudut. Ilang linggo ko ring tinakasan ang mundo bago ko naisipang bumalik. Doon muli akong humarap kay tatay para sa kanyang paliwanag at kasabay noon ay isang desisyon ang aking ginawa. Wala na ba talaga akong magagawa para magbago ang isip mo? Katulad ng palagi niyong sinasabi sa akin, para sa ikabubuti nating lahat to. Hindi lang para sa akin kundi pati sa inyo, kay nanay, at para na rin kay Luis. Ganun na lang ba talaga kalala ang galit mo sa akin? Iiwan mo rin ako tulad ng ginawa ng nanay mo? Di ko alam kung galit ba tong nararamdaman ko o kung ano man. Hindi ko alam, Tay. Hanggang ngayon naguguluhan pa rin ako. Pero isa lang ang alam ko. Masakit ang nangyari. Saktan ako ng sobra sa mga nangyari. Never kong in-expect na hahantong tayo sa ganitong sitwasyon. Akala ko tayo nang may perpektong pamilya.
Yun pala sisirain tayo ng isang pagkakamali na nangyari 28 years ago? Sana mapatawad mo ako sa nagawa kong kasalanan. Maniwala ka sa akin. Pinagsisihan ko na ang nagawa ko. Sinubukan ko namang ayusin ang lahat eh. Nangyari na nangyari. Sabi ko naman sa inyo, matanda na ako. Naiintindihan ko na ang mga bagay-bagay. Kung hindi sana kayo naglihim sa akin, edi sana wala nang nasaktan. Tungkol pala sa nangyari sa amin ng nanay mo. Alam ko na, Tay. Nag-usap na kami ni Nanay tungkol dyan. Sinabi ko sa kanya lahat ng nalaman ko tungkol kay Luis. Matagal niya na palang alam. Nalaman namin nung nagkaroon ng sakit si Luis nung bata pa siya. Humingi ng tulong sa amin si Julieta. Muntik na kaming maghiwalay nun ng nanay mo. Pero bigla kang dumating. Nabuntis siya matapos ang mahabang paghihintay. Kaya nagsimula kami ulit. Tinulungan namin na mapagamot si Luis. At kapalit nun, hindi na sila magpapakita sa amin na mag-ina. Tinupad naman ni Julieta yung pangako niyang yun pero ayun nga, namatay siya. Binigyan ka raw ng chance ni Nanay na mamili kung sino sa kanilang dalawa ni Luis ang pipiliin mo. Si Luis ang pinili mo. Kaya umalis si Nanay. Wala akong pinili. Wala akong pinili sa kanilang dalawa. Ginawa ko ang lahat para ipaliwanag sa nanay mo kung ano ang sitwasyon noon ni Luis. Ako na lang ang natitirang pamilya niya at bilang ama, hindi ko rin naman matitiis na maghirap ang anak ko. Kahit na sabihin nating anak lang siya sa labas. Kaso matigas ang ulo ng nanay mo eh. Sabi niya, matanda na si Luis at kaya na niyang tumayo sa sarili niyang paa. Wala eh. Hindi ganun kadali ang buhay ng kapatid mo at walang magulang ang makakatiis nun. Kaya sa uli, ang nanay mo na lang ang nagpaubaya at nagdesisyon na umalis. Alam kong naiintindihan niya ako. Magulang din siya. Naiintindihan ko kayo. Naiintindihan ko rin naman si Nanay. At pareho ko kayong gustong kampihan. Pero magkaiba talaga ang pinaglalaban yung dalawa eh. Tay, sana maintindihan nyo. Mag-isa lang si Nanay ngayon. Wala siyang kasama. Nawalan siya ng asawa. Nawalan siya ng anak. Habang sinasarili yung mga nagawa ninyong kasalanan. Kaya mabuti nang siya na munang samahan ko para sa ganun. Magkaroon kayo ng chance na makasama si Luis. Gusto mo bang malaman kung nasaan si Luis ngayon? Alam ko kung nasaan siya. Wag na po. Para saan pa? Ayaw mo man lang bang magpaalam sa kanya? Tay, sa nangyari po sa amin, wala na kaming mukhang maihaharap pa sa isa't isa. Hindi ko alam kung ano pang mararamdaman ni Luis ngayon pero ako, hindi ko pa siya kayang makita sa ngayon. Hindi ko kaya. Huwag mo siyang sisihin sa nangyari. Maging siya, wala rin siyang alam. Ngayon lang din niya nalaman ang totoo katulad mo. Biktima lang din siya ng kapabayaang nagawa ko. Huwag na lang natin pag-usapan yan. Gawin mo na lang kung anong dapat mong gawin bilang tatay sa kanya. Bumawi ka sa mga panahong wala ka. Higit sa tirahan, pagkain at pera. Ang kailangan niya ngayon pamilya. At yun ang pareho naming ibibigay ni Nanay sa inyo. Oras para bumawi sa isa't isa. Sana balang araw, matanggap niyo rin si Luis. Araw-araw ko yung ipinapanalangin na sana mabuo ulit tayo bilang isang pamilya. Darating din tayo dyan, Tay. Oh, ayan na yata ang nanay mo. Sinusundo ka na. Maiwan ko na kayo. Alis na ako. Amin na yung gamit mo. Iatid na kita. Papadudot, ginawa ko ang desisyong yon hindi dahil may galit ako sa tatay ko. Kung hindi dahil para na rin ito sa ikabubuti naming lahat. Masakit ang mga nangyari pero naisip ko na sa aming lahat ay hindi lamang ako ang nasasaktan. Masakit para kay nanay na malamang may anak sa labas si tatay. Masakit para kay tatay na kinailangan niyang palayasin ang isa sa kanyang mga anak. Masakit para sa akin dahil nagmahal ako ng maling tao. Pero sa aming lahat ay alam kong si Luis ang pinaka nasaktan lalo na't nalaman niyang anak siya sa labas. Pinalaya siya ng sarili niyang ama at nagmahal din siya ng maling tao.
Papadudot na isip kong umalis sa poder ni tatay at sa bahay na yon para matulungan ko ang sarili kong mag-move on. Hindi ko kasi yon magagawa hanggat nakatira ako sa bahay kung saan sa bawat parte nito ay puno ng alaala ni Luis. Isa pa ay alam kong kailangan ako ng nanay ko. Unfair ang ginawa ni tatay sa kanya kaya kailangan niya ng kadamay at wala nang iba pang maaaring gumawa nito kung hindi ako mismo na anak niya. Pagkakataon na rin po ito para makabawi si tatay kay Luis bilang kanyang ama. Alam ko kasing mag-isa lamang si Luis noon at wala siyang kasama sa buhay. Kahit na illegitimate child siya ay may karapatan din siyang makasama ang kanyang tatay. Sa tingin ko papadudot ay yun na ang pinaka the best solution para kahit papaano ay maging happy ang ending naming apat. Sa ngayon ay nakatira na ako sa probinsya kasama ni nanay. Nagpatayo siya ng sarili niyang cake business at ako ngayon ang nagmamanage nito. Simula nung umalis ako sa bahay ay never ko pang kinontak sina tatay pero ang balita ko ay magkasama na sila ni Luis ngayon. Mahirap lunukin ang katotohanan at aaminin ko pong hanggang ngayon ay hirap pa rin po akong tanggapin yon. Kaya wala po akong lakas ng loob na lapitan sina tatay at Luis. Siguro ay darating din ang araw na matatanggap ko si Luis bilang kapatid pero mahirap pa itong gawin sa kasalukuyan. Pero umaasa ako na sa kabila ng mga nangyari, balang araw ay magiging maayos at masaya ang buhay naming magpapamilya kahit na kami hindi na magkakasama. Yun po ang aking kwento papadudot na sana ay nagustuhan ninyo at ng inyong mga listeners. Maraming salamat po sa inyo at muli magandang araw. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Gwen. Sabi nila ay walang libre sa mundo pero ang totoo niyan ay may isang bagay tayong hawak na hindi matutumbasan ng pera. At ito ay ang ating pamilya. Kaya hanggat maaari ay gawin natin ang lahat para manatili itong buo, masaya at walang bahid ng kasalanan. Dahil sa huli umulan man o umaraw ay nandyan ang ating pamilya para suportahan tayo sa sarili nating laban sa buhay. Para sa kapuso nating si Gwen, mahirap ang pinagdadaanan mo lalo't umarap ka sa isang pagsubok ng walang kaalam-alam sa nakatagong katotohanan. Ganon pa man, oras lang ang kailangan mo para mag-heal. Huwag mong madaliin ang proseso dahil darating din ang araw na matatanggap ninyo ang lahat. At dalangin namin na sana ay makamit ninyo ang kapayapaan at kahit na hindi perpekto ay isang masayang pamilya na inyong hinahangad. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Laging nasa uli ang pagsisisi dahil hindi mo naman pwedeng pagsisihan ang isang bagay na hindi mo pa nagagawa. Kaya para walang panghinayanganan, kailangan nating pag-isipan ang bawat desisyon natin sa buhay. Ikaw kabarangay, anong bagay sa buhay mo ang hanggang ngayon ay pinagsisisihan mo pa rin? Para sa isang binatang tulad ni Dex, daig pa niya ang naka-jackpot sa loto dahil marami siyang pagpipilian lalo na pagdating sa pag-ibig. Gwapo at habulin. Anumang oras at saan mang lugar ay kayang-kaya niyang makapang-akit ng babaeng dadamay sa kanya, sa lungkot man o sa ligaya. Pero ang problema sa ganitong sitwasyon ay mahihirapan siyang makahanap ng tunay na pag-ibig lalo na kapag pampalipas oras lang din
ang tingin sa kanya ng ibang tao. Sa unang parte ng kwento ng kabarangay nating si Dex, paano kaya makakahanap ng true love ang isang lalaking playboy? Yan ang ating pakaabangan dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw. Bago ang lahat ay gusto ko lang pong ipaalam sa inyo na magiging mahaba ang paglalahad ko ng kwento ng buhay ko. Kaya naman naisipan kong hatiin ang istorya ko sa 4 na sulat. Ang unang bahagi na mababasa ninyo ay ang stage 1 o ang parte ng buhay ko kung saan ay isa lamang akong hamak na binata. Wala pang gaanong alam sa buhay at marami pang karanasang kailangang matutunan. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Dex. Pangatlo po ako sa 4 na magkakapatid. Ako ang itinuturing na black sheep sa pamilya. At aminado naman po ako roon sa aming magkakapatid. Ako talaga yung karaniwang panimula ng problema. Ako yung klase ng anak na pasaway, rebelde, walang galang, o kung ano pang pwedeng itawag sa katulad kong swail. May rason naman po ako kung bakit ako naging ganon. Sa pamilya namin, ako po kasi ang laging taken for granted. Matalino at successful ang panganay naming kapatid. Sobrang bibo niya at mabait kaya naman napakalaki ng tiwala nila sa kuya kong yon. Sa kabilang banda, ang pangalawang kapatid ko naman ang paborito ng tatay ko dahil siya lamang ang babae sa aming magkakapatid. Ang bunso naman namin na medyo malayong agwat ng edad sa amin ang paborito ng nanay ko dahil siyang tinatawag nilang menopausal baby. Tinanggap ko na lamang na sa aming magkakapatid ako yung least favorite. Kaya naman ang ginawa ko nung lumaki ako at nagkaroon ng sariling buhay ay agad akong bumukod sa pamilya ko. Ayan, yan ay huling box. Grabe, ang dami mong gamit. Salamat tol. Sigurado kang wala nang natira sa baba? Wala na, yan ay huling kahon doon. Wala man lang bang pa-soft drinks dyan? Kanina pa ako nauuhaw eh. Mamaya na lang, malapit naman na mag-lunch. Libre na lang kita ng tanghalian. Eto, magtubig ka na lang muna. Catch. Salamat. Inom lang ako sandali. Tingin mo, mapapanindigan mo kaya tong pagbukod mo sa pamilya mo? Oo naman, bakit naman hindi? Sobrang tagal ko nang pinangarap na makapagsolo sa buhay. Wala naman. Naisip ko lang na baka nasanay ka ng palagi mong kasama ang pamilya mo. Magiging bago to para sa'yo kung sakali. Sus, hindi na bago to. Nung nasa poder pa lang ako ng mga magulang ko, nasanay na akong napagkakaitan ng atensyon. Itong paglayo ko sa kanila, hindi na to bago para sa akin. Kasi simula pa nun, malayo na talaga ang loob ng pamilya ko sa akin. Oo nga pala. Lagi mo palang sinasabi noon na parang wala kang pamilya. Kaya nga wag mo akong tinatanong dyan kung mapapanindigan ko ba tong desisyon na ginawa ko. Kasi matagal ko na tong inaasam-asam. Nag-aral ako ng maayos at naghanap ng magandang trabaho para yung pagmamahal na ipinagkait sa akin ng bata ako na lang mismo ang magbibigay sa sarili ko. Good luck sa bagong buhay tsaka congrats na rin. Nandito lang naman ako kung sakaling makaramdam ka ng lungkot. Kung mangangailangan ka na makakasama, tawagan mo lang ako. Naku tol, hindi ko hahayaang maging malungkot ako. Ako pa ba? Siyempre, ngayong ako na mismong may hawak sa buhay ko, gagawin ko na lahat ng gusto kong gawin. Tulad naman ng ano? Ano pa ba? Di pwede na akong mag-inom anumang oras. Pwede na akong gumala kung saan-saan nang walang nagtatanong at nagbabawal. At alam mo kung ano pang pinaka the best? Ano? Kayang-kaya ko nang mag-uwi ng babae gabi-gabi. Takte ka, paminsan-minsan nakakalimutan kung chick boy ka nga pala. Di, mas libre na ngayon kasi may sarili ka ng apartment.
Natumbok mo! Di tulad no na kung saan mo dinadala mga babae mo para lang makaraos. Nag-upgrade na rin tayo sa wakas. Sana all. Kung hindi lang sana ako magang nag-asawa, baka sabayan pa kita eh. Sayang. Ang problema kasi sa'yo, atat na atat kang pakasalan yung jowa mo nun. Dapat in-enjoy mo muna yung pagiging binata mo. Tamo, nagsisisi ka tuloy. Alam mo Dex, kapag na-inlove ka na sa isang tao, kasal ang pinakamagandang desisyon na gagawin mo sa buhay mo. Wala ako pinagsisisihan sa ginawa ko kasi nakatali na sa akin yung babaeng mahal ko. Hindi mo pa siguro magigets yung sinasabi ko ngayon kasi hindi ka naman marunong magmahal. Pero balang araw… Marunong naman ako magmahal ng tao. Ayoko lang ng commitment sa ngayon. Bahala ka, buhay mo yan eh. Tara na, kumain na tayo. Kumakalam na to sikmura ako. Sige tara, may karinderya dyan sa may kanto. Tikman natin ulam nila ron. Ang kuripot talaga nito. Sa karinderya mo lang ako ililibre. Mas masarap ang luto sa karinderya kaysa sa fast food. Lutong bahay kumbaga. Tsaka mas tipid eh. Tandaan mo, kakalipat ko lang. Kailangan ko muna magtipid. Ganon na nga ang nangyari, Papa Dudut. Para kong ibon na nakawala sa hawla. Ang mga bagay na hindi ko magawa noong nasa poder pa ako ng mga magulang ko ay ginawa ko ang lahat noong nakapag-solo na ako. Gabi-gabi kong mag-imbita ako noon sa mga kaibigan ko sa apartment ko para lamang mag-inom. May punto nga noong pumasok ako sa trabaho nang may hangover hanggang sa nasanay na lamang ang katawan ko sa araw-araw na may lamang alak ang sistema ko. Kada weekend, inaabot kami ng umaga sa pag-inom sa iba't ibang bar. Talagang isinasabuhay ko ang pagkakaroon ng buhay binata, Papa Dudut. Lagi rin akong may take home na babae noong mga panahong yon. Tuwing may nakikilala ako sa bar, ay hindi po pwedeng hindi ko sila maiuwi sa apartment ko. Hindi naman sa pagmamayabang pero may tinatago rin po akong itsura kaya naman kayang-kaya kong umakit ng mga kababaihan, anumang oras o saang lugar man yan, Papa Dudut. Ang mga bagay na yon ang inaasam-asam ko noong bata pa lamang ako. Kaya naman nang tumanda na ako ay hindi ko talaga pinalampas ang pagkakataong gawin ang dati pinapantasya ko lamang. Sa loob ng 3 taon ay umikot ang mundo ko sa mga babae at alak. Nagtatrabaho ako ng maayos para may pang-inom ako at panglakwatsa para makakilala ng mga babae. Hanggang sa dumating sa buhay ko si Kate, ang babaeng nagpatibok ng mailap kong puso, Papa Dudut. Hi miss! Sorry, pwede ba kitang maabala? Yes? Bakit po? Hindi naman sa pagiging weird pero hindi ko talaga mapigilang mapatingin sa'yo kanina pa eh. Doon lang kami sa may table na yun oh, sa may taas. Kita mo yung lalaki nakasuot ng itim na shirt tsaka cap? Kaibigan ko yun, si Leo. Okay. Hindi lang talaga ako makatsyempo eh. Pero kanina pa talaga sana kita gustong lapitan kaso ang dami niyong magkakaibigan. Nahihiya ako eh. Bakit? Ano bang kailangan mo sa akin? Kakapalan ko na yung mukha ko para magtanong sa'yo ah. Aha? Ano yung itatanong mo? Gusto ko lang sanang malaman kung anong pangalan mo. Baka kasi hindi ako makatulog mamaya sa kakaisip eh. Bakit ka natawa? Ilang babae nang naiuwi mo sa pick-up line na yan? Ha? Wala ah. Seryoso ako sa tanong ko, miss. Gusto ko talagang malaman kung anong pangalan mo. Ang old school mo ha. Matagal na yung mga ganyang linyahan eh. Ay, ganun ba? Sige, take 2 na lang. Hi miss, I'm Dex. Ano pangalan mo? Ayan, dapat kanyan. Straightforward. Dami mo pa kasing paligoy-ligoy eh. Kate, tawagin mo na lang akong Kate. Kate, got it. Nice to meet you, Kate. Bored na ako sa table namin eh. Pwede bang dito muna ako habang wala pa yung mga kasama mo? Sure. Pero sana nagdala ka ng alak para may pagsaluhan tayo habang nandito ka. Ah, ganun ba? Sandali, order na lang tayo. Ano bang drink mo? Wag na. Sumobra na ako sa limit ko. Designated driver ako ngayon kaya hindi ako pwedeng mag-inom masyado. Sure ka? Oo. Ikaw, kung gusto mo mag-order para sa sarili mo, ikaw ang bahala. Wag na. Medyo may amats na rin ako eh.
Teka, nasan na ba yung mga kasama mo? Ba't ka nila iniwang mag-isa rito? Ayun, nasa dance floor. Mga lasing na kaya hinayaan ko na lang. Ikaw siguro yung introvert sa grupo nyo, no? Ikaw yung laging nasa dulo lang, nakaupo, nakikinig sa usapan. Yan ba first impression mo sa akin? Pues mali ka nang inaakala. Sumakto lang na wala ako sa mood ngayon pero usually, ako yung tao na hindi magsistay sa isang table lang. Totoo ba? Oo, total opposite ako ng lahat ng sinabi mo. Hindi naman dapat siya pinagmamayabang, pero mas mabuti na yung malaman mo kaysa nag-expect ka. Don't judge a book by its cover, sabi nga nila, diba? Eh di magja-jive pala tayo kung ganon. Hindi rin kasi ako mahilig magstay sa isang table lang eh. Oo, halata naman. Nandito ka na nga eh. Pero pangalan ko lang ba talaga ang gusto mong malaman? Meron pa ba dapat? Ang hina mo namang dumiskarte. Alam kong hindi lang pangalan ang habol mo sa akin. Alauna, mag-aaya na yung mga kaibigan ko umuwi. Free na ako after that. Hindi mo ba ako aayain? Sabi mo ikaw driver nila. Oo, pero pwede namang bumalik eh. Yun ay kung may babalikan pa ako. Oo naman, meron. Sige, aantayin kita. Pwede ko namang iwan yung mga kaibigan ko anytime. Hindi ka nila hahanapin? Maiintindihan na nila yun. Basta kapag bigla akong nawala, isa lang ibig sabihin nun. May iba na akong kasama. Mukhang may reputasyon ka na sa mga kaibigan mo ah. Malalaman mo mamaya kung bakit. May nangyari sa aming dalawa ni Kate ng gabing yon, Papa Dudut. Yun naman talaga ang habol ko kaya nakipagkilala sa kanya sa club. Gusto ko siyang maiuwi para sa akin ay one night stand lang dapat ang mangyari. Pagkatapos ng isang gabing saya ay magkakalimutan na kami at hindi na muling magkikita pa. Pero hindi nasunod ang plano kong yon nung bigla akong nakareceive ng message mula kay Kate sa social media. Hinanap pala niya ako sa Facebook para lang makipagkilala dahil gusto pa raw niyang masundan ang nangyari sa amin. Maganda si Kate, Papa Dudut, at sino ba naman ako para humindi sa isang babaeng katulad niya. Bilang isang lalaki ay jackpot na para sa akin ang magkaroon ng kakilalang katulad ni Kate kung saan ay pareho kami ng interes. Naging friends with benefits kaming dalawa. Tuwing bored ako at gusto kong maglabas ng init ng katawan, ay tinatawagan ko siya para puntahan ako. Ganoon din si Kate na minsan ay bigla-bigla na lamang nagpapakita sa apartment ko kapag gusto niya ng kasama. May mga pagkakataon din na kapag busy ang mga kaibigan niya ay sa akin siya nagpapasama para gumimik. Kapag malungkot naman ako sa apartment ay sinasamahan niya akong mag-inom at syempre para na rin pagsaluhan ang malamig na gabi. Ang relasyon naming yon ay tumagal ng mahigit 1 taon. Sa loob ng 1 taon na yon ay hindi ko namamalayang unti-unti na palang tumitibok ang puso ko para kay Kate, Papa Dudut. Papa Dudut, una kong nabihag sa kakaibang ganda ni Kate. Balingkinita ng katawan niya, makinis sa mukha na kapag nakakainom ay namumula ang mga pisngi. Kikiligin ka talaga sa mga pamatay nitong ngiti lalo na kapag suot nito ang paborito niyang kulay pulang lipstick. Pero maliban sa panlabas na anyo ay mas lumala ang pagkagusto ko sa kanya dahil sa lakas ng karisma niya. Taglay niya ang personalidad na aakalain mong inosente pero wild pala. Nagsusumigaw ang pagiging alta nito dahil na rin sa mga branded niyang suot. Hindi ako mayaman kung ikukumpara ang buhay ko kay Kate. Pero bilang isang computer engineer ay sapat naman ang kinikita ko para masustentuhan ang magastos kong lifestyle. Kaya naman nakakasabay pa rin ako sa mga trip ni Kate kahit gaano pa ito kagastos. Sobrang compatible nga po namin sa isa't isa, pareho kaming liberated pagdating sa pagkontrol sa buhay namin. Mahilig kaming lumabas at pareho kaming hindi umatras, lalo na kapag alak na ang pinag-uusapan. Sobrang bilis naming nag-click, kaya naman hindi na nakapagtataka kung bakit tumagal ang pagsasama namin, Papa Dudut. Ang hindi ko lang inaasahan ay nung na-realize kong nahuhulog na pala ang loob ko kay Kate, Papa Dudut. Sa mahigit 1 taong pinagsamahan namin, ay nasanay na akong lagi siyang nandyan. Siya nang hinahanap ng katawan ko.
Ang ginawa ko ay sinubukan ko ang swerte ko sa kanya at niligawan ko siya, Papa Dudut. Oh, gising ka na pala. Good morning. Good morning din. Akala ko umuwi ka na. Off ko ngayon kaya naisip ko na tumambay muna rito. Ni-raid ko na yung ref mo ha, para makapagluto ako ng breakfast. Gigisingin sana kita kaso ang himbing ng tulog mo eh. Okay lang. May laman pa ba yung ref ko? Parang wala na yata eh. Wala na nga. Pero may nakita pa naman akong itlog tsaka leftover rice natin kagabi. Kaya niluto ko na. Umupo ka na dyan. Ihahanda ko lang tong niluto ko. Pwede ka na mag-asawa niyan. Ba't mo naman nasabi? Kasi pinagluluto kita? Yan pa rin tingin niyo sa aming mga babae? Tagapagluto? Hindi naman, ang ibig ko lang sabihin… Wala pa akong planong mag-asawa. Ipinagluluto kita kasi ayokong umuwi na walang laman ng tiyan. Ganun ba yon? Akala ko naman kaya mo ako pinagluluto ng pagkain kasi… Kasi ano? Wala, hayaan mo na yon. Naiintindihan naman kita kung ayaw mo pang mag-asawa. Yung henerasyon natin ngayon, hindi naman talaga nagmamadali magkaroon ng pamilya eh. Gets ko yun. Oo. Tayong mga millennials sa dami ng mga pinagdaanan natin sa buhay, talagang hindi pa natin gaanong priority ang pag-aasawa. Eh kung boyfriend kaya, ayaw mo ba? Boyfriend? Parang hindi ko naman kailangan ng boyfriend ngayon. Sa tingin mo, mukha ba akong nangangailangan ng boyfriend ngayon? Ayan, kain na. Salamat. Bakit naman hindi mo kailangan ng boyfriend? Eh nandito naman ako, available at ready na makipag-mingle sa'yo. Teka, nililigawan mo ba ako? Ayaw mo ba? Paano kung sabihin kong ayaw ko? Bakit naman? Di mo ako gusto? Kung hindi kita gusto, hindi na sana kita minessage sa Facebook. Wala sana ako rito sa apartment mo ngayon. Eh bakit nga ayaw mong mag-boyfriend? Simple lang. Ayoko pa magpatali sa relasyon. Pero yung totoo nga, nililigawan mo ba ako? Oo sana eh. Gusto ko na sanang bigyan ng label tong relasyon natin. Pwede naman. Talaga? Pwede? Pero bakit muna? Ano namang nagustuhan mo sa akin? Marami. Marami ko nagustuhan sa'yo. Yung pagiging sweet mo, yung subtle na pag-aalaga mo sa akin tuwing magkasama tayo. Daig pa nga natin mag-asawa eh. Basta, marami. Ganun ba? Sige, papayag ako sa hinihingi mong label. Sa isang kondisyon. Anong kondisyon? Di ba sabi ko na ayaw ko muna magpatali? Gawin nating official tong relasyon natin, pero gawin natin tong open relationship. Open relationship? Paano yun? Pwede tayo makipagkilala, makipagkita, magkaroon ng sexual encounter sa ibang tao maliban sa atin. Hindi ba cheating ang tawag dun? Kaya nga gagawin nating open relationship para hindi maging cheating. Kung pareho tayong pumayag sa ganung setup, walang masasaktan. Ano? Tatanggapin mo ba yung offer ko? Open relationship. Pero tayo na kung sakali? Oo. Magiging girlfriend mo ko, magiging boyfriend kita. Tayo ang magkarelasyon, pero hindi natin lilimitahan ang isa't isa na makakilala pa ng ibang tao. Mahirap, kakaiba, pero maniwala ka sa akin. Magiging worth it to. Ayaw mo ba? Sige, pumapayag ako. Kung yun ang makakapagpa-oo sa'yo para maging akin ka, papayag ako sa open relationship na gusto mo. Pero may isang rule ako sa relasyon na to. Ano? Bawal ang mabuntis or makabuntis. Kapag nabuntis ako ng ibang lalaki o nakabuntis ka ng ibang babae, non-negotiable yun. Tapos na agad ang relasyon natin. Yun lang ba? Sige! Kung ako ang tatanungin ay ayaw ko sana sa ganong klase ng relasyon. First time ko lang din kasing pumasok sa isang open relationship. Pero kung iisipin ay magandang ideya na pala ang magkaroon ng relasyong magaan ang restrictions. Pwede ako makipagkilala at makipagkita sa ibang babae kahit na may girlfriend na ako at ganun din si Kate. Walang bawal sa relasyon namin maliban na nga lang sa bawal mabuntis o makabuntis.
Kung tutuusin bilang isang lalaki, parang naka-jackpot ako sa ganong klaseng setup namin. Girlfriend ko siya pero pwede pa rin akong lumandi sa iba. Bastang mahalaga ay uuwian pa rin namin ang isa't isa sa tuwing gabi. Ibig sabihin noon, Papa Dudut, ay sobrang confident ni Kate sa sarili niya dahil hindi siya apektado kahit na may ibang babae akong kinakasama, Papa Dudut. Pumayag ako sa open relationship na inoffer ni Kate sa akin. Hindi naman po ako silosong tao kaya wala ring kaso sa akin kahit na may ibang lalaki siya. Ang mahalaga'y nakatali na kami sa isa't isa. Matapos maging opisyal ang relasyon namin ni Kate, ay inaya ko siyang tumira na sa apartment ko. Pumayag naman si Kate na mag-live-in na kaming dalawa. Nung una'y inakala kong magiging magulo ang relasyon namin dahil nga kakaiba ito. Pero hindi ko inaasahan na ma-e-enjoy ko rin pala ito, Papa Dudut. May pagkakataon nga noon na si Kate pa mismo ang nag-aaya ng isa pang kasama para tatlo kaming nagsasalo-salo sa kama. Yun ang isang bagay na kinaiinggitan sa akin ng mga kaibigan ko, Papa Dudut. Hindi nga. Totoo ba yung mga sinasabi mo o imbento lang? Totoo tong mga sinasabi ko. Si Kate mismo ang nakaisip na magkaroon kami ng open relationship. Ayop! Saan makakahanap ng ganyang babae? Si Raulo, may asawa ka na, no? Pero takte, bakit kaya lang nauso yung mga ganyang relasyon? Eh di sana, nasubukan ko man lang yan bago ako nakapag-asawa. Pwede naman palang ganun eh. Nakachamba ako, tol. Kaya sabi ko sa sarili ko, hindi ko na pakakawalan si Kate. Tama yung sinabi mo, nakahanap ka nga ng jackpot. May girlfriend ka na, pwede ka pa mambabae. Ayop, nakakainggit ka. Parang pagkain lang yan. May paborito kang ulam. At kapag nagsawa ka, pwede kang tumikim ng ibang putahe. Pero syempre, babalik at babalik ka pa rin talaga sa paborito mong pagkain. Pero paano kung nakabuntis ka? Yun lang ang bawal. Kapag nakabuntis ako ng iba, wala nang second chance. Tapos na agad yung relasyon namin. Ayun lang. Good luck. Sana hindi ka makabuntis ng iba kasi kapag nagkataon, yari ka talaga. Tol, malabong mangyari yun. Ako pa, sobrang ingat ko. Kumbaga sa mga ganyang bagay, profesional na ako. Malabo na akong magkamali dyan. Eh di ikaw na maingat. Ikaw na. Kalma, ako lang to. Masyado ka na namang bumibilib sa akin eh. Pero matanong ko lang, yan bang nararamdaman mo kay Kate? Totoo na ba yan o panandalian lang? Totoo na to, tol. Siya na talaga. Kung ganun, bakit ka pumayag sa open relationship kung siya na pala talaga? Siyempre, lalaki tayo eh. Kung ikaw ba naman ang bigyan ng offer na ganun, tatanggi ka? Kung sa bagay, bilang lalaki naiintindihan naman kita. Pero parang hindi ko rin pala kakayanin yung ganyang klaseng relasyon. Siloso ako eh. Diyan tayo nagkaiba. Ako kasi, tiwala ako sa sarili ko na hindi ako ipagpapalit ni Kate. Kaya kahit sino pang lalaki makipagkilala sa kanya, kahit gaano pa yan karami, alam kong kayang-kaya ko silang talunin kung sakali. Ibang klase talaga self-confidence mo ha. Ambo naman ako niyan. Sa tagal nating magkasama, wala ka pang natututunan sa mga diskarte ko? Wala nga eh. Pa-seminar ka sa akin, walang bayad. Buwang, ganito lang ako magsalita. Pero loyal ako sa asawa ko. Yun din naman ang nagustuhan ko sa'yo. Kaya nga kita naging kaibigan eh. Kasi minsan ka lang maging konsentidor. Para bang ikaw yung konsensya ko? Ikaw yung tagasabi kung sobrang mali na ba yung ginagawa ko. Siyempre, mabait ako eh. Pero ito lang masasabi ko sa'yo ha. Masyado niyong nilalaro ni Kate ang pag-ibig na yan. Kapag puso na ang usapan, hanggat maaari, hindi yan pinaglalaruan. Kasi masakit yan kapag ikaw yung uuwing talunan. Tapos natapos na yung ginagawa niyong laro-laruan. Huwag kang mag-alala. Walang uuwi sa amin ni Kate na talunan. Dahil sisiguraduhin kung pareho kaming mananalo sa dulo. Siguraduhin mo lang yan. Ayokong dumating tayo sa puntong iniiyak ka muna ako dahil broken ka. Masyado na ako matanda para mag-alaga ng bata. Kaya nga sabi ko huwag kang mag-alala eh. Ano, tara? 10:00 na. Simula na ng nightlife. Gusto ko nang uminom. Sabado ngayon. Siguradong maraming tao sa gimikan. Oo, halika na. Panigurado, ikaw na naman ang uuwing nakangiti mamaya. Alam mo yan. Kung buhay binata lang din naman ang pag-uusapan ay sulit na ang naging buhay ko noon, Papa Dudut.
Wala na akong mahihiling pa dahil bukod sa may karelasyon ako ay nagagawa ko pa rin ang mga bagay na gusto kong gawin noon. Wala akong istriktong girlfriend at hindi ako pinagbabawalan ni Kate sa mga gusto kong gawin. At higit sa lahat ay nakakatikim ako ng iba kahit na committed na ako sa isang tao. Tumagal ng isa pang taon ang pagsasama namin ni Kate hanggang sa dumating ako sa puntong nakasawaan ko na rin ang buhay na meron ako. Pagsapit ko sa edad na 30 ay para bang bigla na lamang nagbago ang priority ko sa buhay. Gusto ko na magkaroon ng maayos at tahimik na mundo. Naisip ko na kailangan ko nang graduate sa pagiging buhay binata ko. Bigla na lang po kasi ako nagkaroon ng interes na bumuo ng pamilya. Nang mga panahong yon ay sobrang lalim na ng pagsasama namin ni Kate at kahit marami mang babae ang dumaan, sa buhay ko ay si Kate pa rin ang talagang nilalaman ng puso ko. Kilalang kilala namin ang isa't isa at sobrang komportable na kami sa pagsasama namin. Bago sumapit ang anniversary namin bilang magkarelasyon, ay sinubukan ko pong mag-propose sa kanya, Papa Dudut. Simple lang ang ginawa kong marriage proposal, Papa Dudut. Isa yon sa mga pinakamagandang desisyon na ginawa ko. Ang suggestion kasi sa akin noon ni Leo ay gawin ko raw na magarbo ang proposal ko kay Kate. Yung tipong may mga balloon at flowers kasama ang mga taong malalapit sa amin bilang audience. Alam kong ayaw ni Kate sa mga ganong klase ng bagay at sobrang corny raw ng mga taong masyadong romantiko kaya hindi ko sinunod si Leo. Hindi niya type ang mga taong masyadong pabida. Ang ginawa kong proposal ay straight to the point. Niwala ngang pagluhod na nangyari, kumakain lang kami noon ni Kate ng dinner sa apartment nung ilabas ko ang isang engagement ring sa harapan niya. Diretsahan kong sinabi sa kanya na gusto ko na siyang pakasalan. Gusto ko nang bumuo ng pamilya kasama siya. Ilang segundo niyang pinagmasdan ang engagement ring sa harapan niya na para bang ngayon lang siya nakakita ng ganong bagay, saka siyang ngumiti at humagalpak ng tawa. Hindi ko alam kung ano ang nakakatawa sa ginawa ko. Yun lang, siguro ang naging initial reaction ni Kate dahil ang sumunod na ginawa niya ay hinawakan niya ako sa kamay sa kanya. Sinabi na sorry dahil hindi pa raw niya matatanggap ang marriage proposal ko sa kanya. Hindi pa raw siya handang magkaroon ng pamilya at sinusulit pa niya ang buhay niya bilang dalaga. Mabigat ang trabaho ng pagkakaroon ng pamilya. At kapag pinasok yun ni Kate ay wala na itong atrasan. Ayaw niyang gawin yon nang hindi muna pinag-iisipan ng maayos. Isa pa'y mahal niya ang lifestyle niya ng oras na yon. At hindi pa niya ito kayang talikuran. Masakit man ay tinanggap ko na lamang ang kahilingan ni Kate, Papa Dudut. Okay lang yan. Baka siguro nabigla lang siya nung sinabi mong gusto mo na magpakasal. Hindi eh. Nakita ko talaga sa mga mata niya na ayaw pa talaga niya. Wala tayong magagawa. Kung ayaw niya talaga. Hindi naman sa ayaw. Ayaw pa niya sa ngayon. Iba yung ayaw pa sa ayaw talaga. O sige, sabi mo eh. Basta, hindi ako yung tumawag ng 10 oras ng gabi dahil epic fail yung ginawang marriage proposal niya. Pasensya na kung naabala kita. Wala na akong ibang mapuntahan eh. Kaya napasugod na ako rito sa bahay niyo. Okay lang, walang kaso yun. Nakakadismaya lang kasi. Akala ko ready na kaming pareho eh. Wala naman ang problema sa amin. Sabi ko nga, halos mag-asawa na ang turingan namin sa isa't isa. Hindi ko lang magets kung bakit hanggang ngayon ayaw pa rin niyang mag-settle down. Hindi ba niya sinabi sa'yo kung ano yung dahilan ba't ayaw niya pa magpakasal? In-explain naman niya sa akin. Sabi niya di pa raw siya ready na iwan yung buhay na nakasanayan niya. Sa madaling sabi, hindi pa siya handang bumuo ng pamilya. Yun naman pala eh. Anong mahirap magets dun? Parang sinasabi niya kasi na hindi pa ako sapat. Na mas priority pa niya yung lifestyle niya kaysa sa akin. Ako nga kaya ko nang talikuran yung buhay ko para sa kanya eh. Ibig sabihin, ready na akong magbago para sa kanya. Kaso siya, hindi pa pala. Dun lang masama ang loob ko. Kung mahal mo siya, kayang-kaya mo magantay. Pero kung mahal niya ako, kayang-kaya rin naman niyang magbago para sa akin. Yun ang problema. Bakit natin naasahang magbago ang isang tao dahil lang mag-aasawa na? Hindi ba? Kaya mo nga siya minahal kasi kung ano siya?
Kakaiba siya at yun ang ginusto mo sa kanya. Oo, nandun na tayo. Pero syempre habang tumatanda, marami talagang pagbabago na mangyayari. Marami tayong natututunan. Mas nagmamature tayo. Yun yung pagbabago na inaasahan ko sa kanya. Kanya-kanyang maturity na lang siguro yan, tol. Hindi tayo sabay-sabay sa takbo ng buhay. May mga taong mauuna at mahuhuli talaga. Nasa iyo na lang kung kaya mong antayin yung taong minamahal mo. Kung nagmamadali ka, pwede mo naman siyang iwan anytime eh. Alin doon ang pipiliin mo? Aantayin mo siya o iiwan mo? Syempre aantayin ko. Ayun naman pala eh. Kaya mo naman pala mag-antay. Antayin mo na lang siya hanggang sa maging handa na siya. Wala naman akong choice. Mahal ko siya eh. Kaya aantayin ko talaga siya. Tol, marami kang choice. Pero nga dahil mahal mo, ang pinili mo ay yung magantay. Palagi natin nagagamit ang mali yung salitang no choice eh. Kahit na ang totoo naman, marami tayong pagpipilian sa buhay. Ano pa bang ibang choice ang meron ako? Maghanap ng iba. Maghanap ng babaeng ready ka ng pakasalan. Yun yung isang mo pang choice. Ay, sige na, ikaw na panalo. Ano bang pinupunto mo? Wala naman. Naiinis lang ako sa mga taong hindi marunong gumamit ng salita. Minsan kasi, naiiba na yung kahulugan ng isang salita dahil sa maling paggamit natin. Para lang magmukhang matalino. Katulad na lang ng red flag. Konting mali lang ng isang tao na taliwas sa paniniwala mo, red flag na agad. Kaumay. Kailan ka pa nagkaroon ng interes sa mga salita? Wala. Naisingit ko lang. Kung saan na napupunta tong usapan natin. Mabalik tayo sa problema mo. May solusyon ako ngayon sa pinagdadaanan mo. Ano naman? Malungkot ka ngayon kasi hindi tinanggap yung proposal mo, hindi ba? O tapos? Pues, tutulungan kita magsaya. Papadudot 2 linggo na lang noon bago ang birthday ko, isang pre-birthday celebration ang inihanda nila Leo para sa akin. Simpleng salo-salo lang naman ang nangyari. Naghanda sila ng pulutan at hindi mabilang na alak. Saka namin ginawa ang dati naming ginagawa noong bata-bata pa lamang kami, ang mag-inuman hanggang sa magdamag. Nasakto na noong linggong yon ay wala si Kate sa apartment dahil kinailangan niyang umuwi sa probinsya para bisitahin ng lola niyang na stroke na kalaunan ay namatay din. Sa apartment nangyari ang inuman at kaming magbabarkada lang dapat ang magkakasama sa orihinal na plano. Pero nung nagkalasingan na ay nag-imbita si Leo ng mga babae sa apartment, isang grupo ng kababaihan ang dumating pasado 1:00 ng madaling araw. Lasing na rin sila papadudot na halatang galing sa gimikan. Nagmistulang club ang apartment ko ng gabing yon. Lahat ay masayang nagsasayawan sa iba't ibang klase ng tugtog na nakabubuhay ng dugo. Aaminin ko na matagal-tagal na rin akong hindi nakakaranas ng ganong klase ng party simula nung binago ko na ang lifestyle ko. Sa paglalim ng oras ay unti-unti rin nagpaalam ang mga kaibigan ko hanggang sa natira na lang ay sina Leo kasamang mga kababaihang inimbita niya. Noong nagpahatid ang isa sa mga babae kay Leo ay may naiwan pang 3 babae kasama ko. Nagpatuloy kaming 4 sa inuman. Ang gabi namin ay napuno ng kwentuhan at biruan hanggang sa nauwi ang lahat sa tuksuhan. Biglang nag-init ang gabi namin hanggang sa may nangyari sa aming 4 papadudot. Hello? Tol, gising ka na ba? Daan ako dyan sa apartment mo. Naiwan ko yung charger ko. Sino to? Si Leo to, si Raulo. Mukhang may hangover ka pa yata ah. Hindi pa nga ako bumabangon eh. Nagising lang ako sa tawag mo. Anong oras na ba? 7:00 na. 7:00 na pala. Kakukuha ko lang sa tulog ko eh. Bakit? Anong oras ba kayo natapos uminom? Hindi ko alam. Hindi ko na maalala. Maliwanag na sa labas nung umuwi sila eh. Talaga? Hindi na ako nakabalik eh. Paghatid ko sa isang kasama natin, dumiretso na rin ako ng uwi. Tinamaan na ako ng sobrang antok. Dumiretso uwi ba talaga o baka bumiglang liko? Yung totoo. Sira ulo ka ba? May asawa ako. Ano ang akala mo sa akin? Katulad mo na kahit may jowa na, tumitikim pa ng iba? Loyal ako tol. Huwag mo ko ipare sa'yo. So walang nangyari sa inyo ng babaeng hinatid mo? Gagi wala.
Kahit anong ganda nun, hindi ako papatol sa tukso. Eh di mas lalo kang maiinggit ngayon sa ikukwento ko sa'yo. Bakit? May napatos kang isa sa kanila? 3 yung iniwan ko sa'yo eh. Sino sa kanila? Si Lovely? Si Queen? Si Angela? Oh, nakakatawa. Sa tingin mo isa lang natikman ko sa kanila? 2? Hindi lang 2. 3 sila. Sabay-sabay. Hindi nga. Pinaglolo ko mo naman yata ako eh. Kakilala mo sila, di ba? Kahit tanungin mo pa sila. 3 ang kasama ko sa kama kagabi. Kaya nga kami inumagan eh. Tol, ikaw na talaga. Ikaw na ang lalaking lubos na pinagpala sa lahat. Seryoso nga? 3? 3 nga. Si Lovely, si... Ano na nga ulit pangalan nila? Si Lovely, si Queen, si Angela. Baka naka-4 ka pa kung hindi ko hinatid pa uwi yung isa. Malamang ganun nga nangyari kung sakali. Mayeekisa na naman ako sa bucket list ko. Ang swerte mo talagang hinayupa ka. Pero hindi mangyayari sa akin to kung hindi dahil sa'yo, Tol. Yun na ata ang best birthday gift mo sa akin eh. Yan, ang saya mo. Parang kailan lang nung nagsabi ka sa akin handa ka ng talikuran yung dati mong buhay para kay Kate. Tapos ganyan pala gagawin mo. Hindi pa niya kaya mag-commit eh. Kaya sa susunod na lang din tayo magbabago kung sakali. Walang niya ka talaga. O sige na, antayin mo ako dyan. Dadaan ako yung charger ko. Magdala ka na rin ng alak para sundutan natin tong hangover ko. Pas, may lakad ako mamaya kasama misis ko. Wala pa ba si Kate dyan? Wala pa. Nag-extend siya sa probinsya kasi yung lola niya namatay na. Tamo, nagsasaya ka dyan tapos yung girlfriend mo namatayan pala. Kukumustahin ko naman siya mamaya pagkatapos nitong tawag mo. Dapat lang. Kala ko naman tututuhanin mo na yung sinasabi mong babaguhin mo na yung ugali mo. Pero nakatikim ka lang ng 3. Parang dating gawin na naman ulit yata yan ah. Last na yon. Pagkatapos nun magbabago na talaga ako. O siya, sige na. On the way na ako dyan. Pumasok ka na lang ah. Di naman nakalock yung pinto nitong apartment eh. Matutulog ulit ako. Huwag mo na akong gisingin. First time ko lang makipagdigmaan sa kama, Papa Dudut. Kasamang 3 babae ng sabay-sabay. Dati sa imagination ko lamang yun nagagawa at hindi ko inakala na may experience ko rin pala yun sa totoong buhay. Akala ko noon ay hindi ko na makakalimutan ang moment na yon sa buhay ko, pero sa maniwala kayo't sa hindi ay agad din naman po akong nakapag-move on sa nangyari. Sa mga sumunod na linggo ay nawala na sa isipan ko ang 3 babaeng yon. Sa katunayan, Papa Dudut, ay hindi ko na nga maalala ang mga pangalan pati na ang pagmumukha nila kasi hindi ko na ulit sila nakita at nakasama pa. 2 linggo na noong nasa probinsya si Kate matapos siyang mag-extend ng bakasyon dahil sa hindi inaasahang pagkamatay ng lola niya. Habang mag-isa ako noon sa apartment matapos ang sunod-sunod na araw, ng kasiyahan ay napagtanto kong hindi pa rin pala satisfied ang puso ko. May nararamdaman pa rin akong lungkot at ang rason noon ay dahil malayo ako sa taong minamahal ko. Bigla kong namiss noon si Kate. Ang kawalan ng presensya niya ang nagpatunay na siya lang talaga ang hinahanap ng puso't isipan ko. Kaya naman noong pabalik na siya ng Maynila ay sinundo ko siya kaagad mula sa terminal ng bus. Doon mismo ay nagpalitan kami ng mahigpit na yakap habang binabanggit sa akin ni Kate ang mga katagang pumapayag na siya. Nung unay nalito pa ako sa mga pinagsasabi niya hanggang sa na-realize ko kung ano ang tinutukoy niya, Papa Dudut. Tinanggap na ni Kate ang aloko. Pumayag na siyang magpakasal sa akin. Hindi ko alam kung ano ang naka-indicate sa probinsya nila at bigla-bigla na lamang nagbago ang isip niya. Siguro ay namimiss din niya ako dahil sa matagal naming pagkawalay. Kaya nung nagkita ulit kami ay na-realize niya na ako talaga ang lalaking gusto niyang pakasalan. Habang pauwi kami ni Kate sa apartment ay tinanong ko siya, Papa Dudut, kung bakit nagbago ang isip niya. Ayon sa kanya, habang nasa probinsya raw siya ay napagtanto niyang sobrang ikli lang ng buhay. Anytime ay pwede raw mawala ang mga taong minamahal natin sa buhay kaya dapat ay hindi na natin tinitake for granted ang presensya nila. At dahil pumasok na raw ako sa buhay niya, isang lalaking handang mag-commit sa kanya at bumuo ng sariling pamilya, hindi na raw niya sasayangin ang pagkakataon. Baka raw kasi bigla pang magbago ang isip ko kapag masyado pa niyang pinatagal.
kaya tinanggap na niya ang marriage proposal ko. Para sa akin kahit gaano pa katagal ay kaya ko namang hintayin si Kate, Papa Dudut. Ang mahalaga ay handa at buo na ang loob niyang samahan ako sa panghabang buhay para wala silang pagsisihan sa huli. Sobrang saya ko ng gabing yon dahil nangyari nang matagal ko nang hinihintay. Matatawag ko ng fiancé si Kate. Kaya ang ginawa ko kahit gabi na ay nag-celebrate kami ni Kate sa apartment para sa bagong chapter ng buhay namin. Cheers! Para sa bagong chapter ng buhay natin. Cheers! Officially, itong open relationship na meron tayo ay magiging exclusive na. Meaning? Meaning, bawal na makipag-meet o kung ano man sa ibang tao. Kung ano man ang buhay na meron tayo noon, kung ano man yung nakasanayan natin, dahan-dahan na nating babaguhin yun. Sigurado ka ba na kaya mo nang iwan yung nakasanayan mo para sa akin? Oo, sigurado na ako. Tsaka matanda na rin ako para mag-party pa. Ibigay na natin yan sa mga bata. Isa pa, may sarili na ring pamilya mga kaibigan ko kaya oras na siguro na ako naman na mag-settle down. Nakakatuwa naman. Basta bukal sa loob mo at hindi ka napilitan na pakasalan ako. Masaya na ako ron. Bakit naman ako mapipilitan? Siyempre, bukal sa loob ko na pakasalan kita, Dex. Bakit mo naman naisip yan na baka napilitan lang ako? Siyempre, nung nag-propose ako sa'yo, akala ko tatanggapin mo yung alokong kasal. Nalungkot ako nung hinindian mo ko. Oo, kasi nung time na yon, masyado ako na-overwhelm. Nabigla ako eh. Nung tinanong mo ako, biglang nag-flashback sa akin lahat ng bagay na nagpapasaya sa akin. Kapag pinili kita, maaaring mawala yung mga bagay na yun sa akin. Aminin ko, medyo natakot ako kasi nasanay ako na ang source of happiness ko yung mga kaibigan ko. Sumasaya lang ako kapag kasama ko sila. Kapag nasa labas kami. Pero nung nasa probinsya ako, tsaka ko lang na-realize na hindi yun yung nagpapasaya sa akin. Ikaw na. Oh, thank you na ako yung pinili mo. Malaking pagbabago to para sa akin pero handa akong pasukin tong bagong buhay na to basta ikaw ang kasama ko. Huwag kang mag-alala. Sabay tayong gagawa ng bagong memories. Sabay tayong maghahanap ng bagong source of happiness natin. Papatunayan ko sa'yo na hindi ka nagkamali sa pinili mo. Salamat din na ako yung babaeng minahal mo. Alam kong hindi ako yung tipikal na babaeng gustong pakasalan ng mga kalalakihan. Kumbaga, ako lang yung gusto nila sa mga pantasya nila. Ako lang yung pang short time, hindi pang matagalan. Pero iba ka. Hindi ganun ang tingin mo sa akin. Kasi nakita ko yung totoong ikaw. Tuwing magkasama tayo, iba yung ugali mo kumpara kapag may kasama tayong ibang tao. Ako lang nakakaalam nun. At yun ang minahal ko sa'yo. I love you, Kate. I love you too, Dex. Cheers ulit! Cheers! So, pag-uusapan na ba natin yung kasal? Gusto mo na ba? Hindi naman ako nagmamadali pero gusto ko na yung araw ng kasal natin. Yun ang pinaka-best na araw ko hanggang sa mamatay ako. Kaya kailangan paghandaan natin yun na maayos. Huwag kang mag-alala. Hindi naman ako magpo-propose sa'yo kung hindi ako handa. Alam ko naman yun. Papa Dudut, sabay naming binago ni Kate ang nakagawian naming buhay. Sa loob ng sumunod na 3 buwan ay unti-unti kaming lumugar sa tahimik. Hindi na kami lumalabas tuwing weekends para lang uminom at gumimik. Malimit na lang din kaming sumama sa aya ng mga kaibigan namin. Umiiwas na kami sa mga alak, saka na lang kami nakakatikim nito kapag may mga selebrasyon. At kapag umiinuman ay hindi na kami inaabot ng madaling araw. Tinigil ko na rin po ang pagpapakita at pagpapakilala sa ibang babae. Ganon din si Kate na umiwas na sa mga lalaking nagpaparamdam sa kanya. Nangako kami sa isa't isa na magfo-focus na lamang kami sa relasyon naming dalawa at sa magiging future namin bilang mag-asawa. Kasabay ng 3 buwan na yon ay sinimula na rin naming pagplanuhan ni Kate ang nakatakdang kasal namin. Hindi naman kami nagmamadaling ikasal. Pero magandang pagplanuhan na ito ng maaga para sa ganon ay makapag-ipon kami sa mga gagastusin namin sa aming pag-iisang dibdib. Papadudot kung kailan maayos at tahimik na ang buhay namin ni Kate
ay saka naman dumating ang isang problemang hindi ko inaasahan. Isang babae mula sa nakaraan ko ang biglang lumutang. Si Queen na hindi ko na maalala kung sino at kung paano ko siya nakilala. Dex! Nandyan ba kayo? Sandali, nandyan na. Oh, Leo. Anong ginagawa mo rito? Magandang hapon. Si Dex, nandyan ba siya? Oo, natutulog. Halika, pasok ka muna. Salamat. Maupo ka muna. Salamat. Lalabas ba kayong dalawa? Hindi. May tatanong lang ako sa kanya. Kaya pala hindi nagre-reply, tulog pala. Oo, nag-siesta pagkatapos mag-lunch. Naparami yata ng kain. Sandali, gigisingin ko lang siya. Sige, salamat. Oh, eto na pala siya. Gising na. Oh, Leo, anong meron? Sarap ng tulog ah. Kanina pa kita tinatawagan. Pasensya ka na. Naka-silent yung phone ko eh. Bakit? May gusto sana ako. Mauna na muna ako sa inyo ha. Nandyan na yung binukong sasakyan. Teka, aalis ka? Oo, may bibilhin lang ako sa labas. Saglit lang to. Leo, maiwan na kita dyan. Sige, ingat ka. Ano ulit yung sinasabi mo? May naghahanap sa'yo, tol. Sino? Si Queen. Naalala mo pa ba siya? Queen? Sinong Queen? Si Queen. Yung isa sa mga babae na nakasama natin nung nag-celebrate tayo ng birthday mo rito sa apartment. Yung tatlong babae na… Oo, yun nga. Yung pinagyayabang mo sa akin noon. Hinahanap ka ng isa sa kanila. Bakit daw? Problema to, tol. Lagot ka. Bakit nga? Sabihin mo na. Buntis daw si Queen. At ikaw yung pinag-iinalaan niyang ama ng dinadala niya. Ano? Imposible naman yun. Gumamit ka ba ng proteksyon nung may nangyari sa inyo? Hindi ko alam. Hindi ko na maalala eh. Pero sigurado naman ako na may suot ako nun. Hindi ako tumitibag ng walang proteksyon. Lasing ka nun eh. Lasing na lasing. Minsan, dahil sa kalasingan, may mga nagagawa tayong hindi natin usually na ginagawa. Paano kung wala ang ginamit ng oras na yun? Hindi ko talaga maalala, tol. Yari tayo dyan. Pero paano naman niya mapapatunayan na ako yung tatay ng bata sa tiyan niya? Sigurado ba siya na ako talaga? Hindi dapat yan ang tanong mo. Paano mo mapapatunayan na hindi ikaw nakabuntis sa kanya? Yun ang problema natin ngayon. Para akong hinataw ng baseball bat sa ulo dahil sa masamang balita na sinabi ni Leo sa akin ng araw na yon. Never kong inasahan na haharap ako sa ganong klase ng problema. Lihim akong nakipagkita kay Queen para kumpirmahin kung totoo ba ang mga sinabi sa akin ni Leo. Ipinakita sa akin ni Queen ang sonogram ng bata sa sinapupunan niya. Buntis nga siya, Papa Dudut. Ayokong maniwala noon na ako ang nakabuntis kay Queen dahil maaaring ibang lalaki ang nakagawa nun sa kanya. Hindi ko rin naman alam kung sino-sino pang lalaki ang nakasama niya sa mga nakaraang buwan. Pero iginiit ni Queen na ako ang ama ng bata sa tiyan niya dahil ako lang daw ang tanging lalaki na gumalaw sa kanya sa loob ng nagdaang 5 buwan. Bigla akong binalot ng takot sa mga nalaman ko. Pinakiusapan ko na lamang si Queen na itago na lang muna ang mga pangyayari. Pumayag naman siya pero sa isang kondisyon. Kailangan ko raw magpakilala sa pamilya niya bilang boyfriend nito, lalo na sa mga susunod na buwan ay magsisimula ng lumaki ang tiyan niya. Malalagot daw kasi siya kapag wala siyang ipapakilalang lalaki. Dahil wala pa naman akong solusyon sa problema ko ng oras na yon, ay pumayag na lamang muna ako sa gusto ni Queen para lang maalagaan ang relasyon namin ni Kate. Papa Dudut, hanggang dito na lamang muna ang sulat ko sa inyo. Kung ano po ang mangyayari sa amin nila Kate at Queen ay malalaman po ninyo sa stage 2 ng aking buhay. Maraming salamat po sa pagbabahagi ng kwento ko sa Barangay Love Stories. Sana po ituloy-tuloy ninyong pakaabangan hanggang sa dulo. Maraming salamat po and more power sa Barangay LS 97.1. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Dex. Past is past. Yan ang karaniwang linyahan ng mga taong gusto na lamang kalimutan ang kanilang nakaraan.
Pero minsan ay may mga pagkakataon talagang hahabulin tayo ng mga pangyayari sa nakaraan, lalo na kung may mga nagawa tayong kasalanan. Katulad po na nangyari kay Dex, na akala niya ay okay na ang buhay niya matapos ang kanyang pagbabago. Hindi niya alam na doon pala magsisimula ang tunay na kalbaryo sa kanyang buhay. Mga kabarangay, ano ang mangyayari ngayon sa buhay ni Dex? Yan ang dapat nating abangan. Dito lamang yan sa Barangay LS 97.1 Forever. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.